Atin po muna mga minamahal, palakpakan po ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay magsisimula na po, kaya't ang lahat na po ay magsipaghanda. Amen? At bago po ang lahat, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen? At dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga. Amen? Sa ating pong minamahal at kagalang-galang na Ibanghilista, Pastor Wildy Estrada Almeda. Amen? The end-time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dear and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Amen. At magandang umaga po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elders, sa mga beloved pastoral worker. Amen. Sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Amen. At maging sa kanila pong beloved daughter, ating pong beloved Ate Vines Nier. Praise the Lord. At sa ating pong mga minamahal, mga bisita, ating mga minamahal, mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming, YouTube channel, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ngayon po ay araw po ng linggo, ating pong Sunday General Worship at ating din pong Holy Supper. Amen? At tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po ay idinako ng maluwalhati. Amen? Sa lugar na ito upang atin po siyang muling papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen? Tayo po ay magpupuri sa ating dakilang Diyos. Ating pupurihin siya ng ating buong lakas. Amen? Ng buong isip, ng buong kaluluwa. Wala po tayong ibang gagawin kundi ang pasalamatan ang ating dakilang Diyos. Sapagkat ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Tayo ginawan niya ng mabuti. Amen? Yung ating karamdaman, pinagaling po niya, mga minamahal. Nilutas ang ating mga problema. Binagong lubos yung ating buhay, mga minamahal. Amen? Sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, wala po tayong maibabayad, mga minamahal. Amen? Tanging ang ating magagawa ay ang patuloy siyang purihin, pasalamatan, ambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen? Sa pagpupuri po, mga minamahal, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. May kapangyarihan sa pagpupuri, mga minamahal. Katulad po ng isang puno, mga minamahal, ang puno, kapag ito po ay sumasayaw, nagpupuri, amen, nalalaglag ang mga tuyong dahon, tulad ng puno, mga minamahal, amen, nalalaglag, amen, ang tuyong dahon, tuyong sanga, mga minamahal, amen. Ang Kristiyano matutulad sa puno kung ang Kristiyano ay nagpupuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Mahuhulog, malalaglag ang mga problema, mga suliranin sa buhay, lahat ng ating pinagdaraanan matutulad doon sa mga tuyong sanga at mga tuyong dahon na nalalaglag, mga minamahal. Amen. Sa pagpupuri, ito po'y kinalulugdan ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa langit po, walang humpay sa pagpupuri. Hindi tumitigil ang mga anak ng Diyos sa pagpupuri. Amen? Kaya ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ay nananahan, mga minamahal, sa gitna ng pagpupuri ng mga tunay na anak ng Diyos. Amen? Kapag tayo nagpupuri, nagkakaisa, nasa kalagitnaan natin ang ating dakilang Diyos. Kasama po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kaya tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, ang lahat po ay inihiling na tumayo o kaya ay lumuhod. Itaas ang dalawang kamay, ipikit ang mga mata, at sama-sama po tayong manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Paiso Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, muli po malapay noon kami lubos na nagpapasalamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkakalomo po sa bawat sa amin, sa kalayaan, na kami patuloy makapagpuri, malapay noon, pagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan, malapay noon.
Maraming salamat po, Malapinoon. Kami pinag-ingatan mo, maluwalhating nakarating sa dakong ito. At sama-sama po kaming dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba, Malapinoon. Hallelujah. Umihingi ng habag sa lahat ng aming mga pagkukulang, kami iyong patawarin, Malapinoon. Ugasan kami, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, Malapinoon, bawat papuring awitin, hallelujah. Sa mga congregational singing, Malapinoon, joyful solemn, sa mga beloved song leader, Malapinoon, maging daluyan ng masaganang pagpapala, sa mga mag-a-assist, Malapinoon, sa mga magpapatutuo, hallelujah, ihahayag ang iyong kapangyarihan, kadakilaan, pag-ibig sa kanilang buhay. Samahan mo po ng mga kukuha ng magpapatutuo, maging mag-a-assist sa patutuo, sa mga papuring awitin, iaali po ng mga pinagpalang mga awit, mula po sa kupunan ng Beloved Children's Choir, Beloved Adult Choir, Beloved Youth and Singles Choir, and Beloved Jesus Finest Generation Choir. Mabag ka po sa amin, o Malapinoon, hallelujah. Ang mga papuring awitin, Malapinoon, ito po ay yung langisan, hallelujah. Samahan mo po kami, huwag mo po kaming iwanan, Malapinoon. Mahabag ka sa bawat sa amin, kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibus, yung matamis at banal na presensya. Purpusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu, mahal na Panginoon. At sa pagbibigay namin kasampung bahagi ng dog, Malapinoon, hipuin mo po ang puso ng bawat isa, o Malapinoon, lalong-lalo na sa mga nag-aalinlangan, o Malapinoon. Pagpalain mo po ang mga nais magbigay subalit walang maipagkaloob. Bigyan mo po sila ng pagkakakitaan. Hallelujah. Sa mga patatapat mong anak, pagpalain mo po lahat ng kanilang matinatangkilig sa physical at higit sa lahat sa spiritual. Patuloy po silang pag-ingatan, Malapinoon. At higit sa lahat sa ebanghelyo ng kaligtasan na dadalhin namin pinagpalang mga aral sa araw na ito. Buksan mo po pangunawa, kaisipan ng mga tagapakinig sa ebanghelyo ng kaligtasan, Malapinoon. Ikaw po maglagay, hallelujah, ng mga salita na mamumutawi sa labi na aming pinagpalang mga aral sa araw nito. Lakipan mo po ito ng kapangyarihan. Ito'y tumimo sa aming mga puso't isipan, aming maipamuhay sa araw-araw, Malapinoon. At pag-ingatan mo po, Malapinoon, ang aming mga minamahal mga kapatid na naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po, i-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, o Malapinoon, hallelujah. At samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang pagpapala mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang
awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong naawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Hindi ko magsasawang awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong naawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Di ako magsasawang awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Panginoong Hesus, purihin ka. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, ay kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagmula. O hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susunod.
kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin. Maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord, our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. You laid your hands, mighty Lord, on the way. Laid your wonderful on the prairie. Lord, you put raise up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You laid your hands, mighty Lord, on the way. Laid your wonderful hand on the prairie. Lord, you put the mountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your precious hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touch the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the clouds, give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your
precious and on me. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Won't it do with wondrous things? Won't it do with wondrous things? Blessed be His glorious name forever. Oh, let the whole world be filled with His glory. Amen. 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 Oh, great is the Lord, and He's greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sight of the Lord, the city of a great King. Is Mount Zion, the sight of the Lord, the city of a great King. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with that is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with that is Jesus is sweeter than the day before. Every day with that is Jesus is sweeter than the day before. Every day with that is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day with that is Jesus is sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds are in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. It's a faithful friend, just a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds are in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalihimen sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan mo. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumayo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo di magbabago. I live for there is Jesus, day after day. I live for there is Jesus, oh come what may. Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for that is Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise Thee. Thy loving kindness is
better than life. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee. That's where I bless thee. And loving God, He's better than life. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee. That's where I bless thee. I lift my hands up unto thy name. Thou promised glory, ever living story. My God and Savior came, and Jesus is His name. Born in a manger, through His own is His reign, a man of sorrow, tears and glory. Oh, how I love Him, how I adore Him. My bread, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all that fullness dwelleth in Him. Down from His glory, ever living story. My God and Savior came, and Jesus is His name. Born in a manger, to His glorious reign, a man of sorrow, tears and glory. Oh, how I love Him, how I adore Him. My bread, my sunshine, my all and all. The great Creator became my Savior, and all God fullness dwelleth in Him. Down from His glory, ever living story. My God and Savior came, and Jesus is His name. Born in a manger, through His own He's His Savior, a man of sorrow, tears and glory. Oh, how I love Him, how I adore Him. My bread, my sunshine, my all in all. That way Creator became my Savior, and all that fullness dwelleth in Him. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with Him, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny was a burning hell, but Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell.
Lord, for He has saved me and given me eternal life. I know that someday, oh, I'll be there. Oh, know that someday I'll be with Him, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was a burning hell, but Jesus came to me and He has saved me. Now I am free from the burning hell. Thank you so much, Daddy Jesus. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, oh, praise the Lord, for He has saved me and given me eternal life. There are some things I may not know. There are some things that I can go, but I am sure of this one day. My God is real, for I can feel His deep in my soul. God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me, His light to go. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Some folks may doubt, some folks may scorn, okay to on and leave me alone. But as for me, I'll take God's part. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me, His light to go. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. There are some things I may not know. There are some places that I can go, but I am sure of this one day. My God is real, for I can feel Him deep in my soul. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me, His light to go. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met you, Lord, and now I'm happy and free. Oh,
Oh, Jesus' love has made a change in me, in a great change. Oh, once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met you, Lord, and now I'm happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me, in a great change, it's in a great change, it's in a great change, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me, in a great change, it's in a great change, it's in a great change, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me, in a great change. Oh, once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met you, Lord, and now I'm happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me, in a great change, it's in a great change, a great change, it's in a great big wonderful change in my life. Jesus' love has made change in me, in a great change. Oh, do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again as the eyes to see. Some say he was a good man who walked the earthly shore. Well, cry Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, that truth the way, that fullness dwells in him. Oh, wonderful Counselor, Lord, the Prince of Peace is he. Well, cry Jesus, my Lord and my God. Oh, do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again, as the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked the earthly shore. Well, cry Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, that fullness dwells in him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is he. Well, cry Jesus, my Lord and my God. Created me a clean heart, oh God. And with you I spirit within me. Create me a clean heart, oh God. And with you I spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, oh Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and with your right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal papagariin.
dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik mo at ako'y gawin mong tapat. At sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal papagariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik mo at ako'y gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal papagariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik mo at kung gawin mong tapat. At sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal papagariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik mo at ako'y gawin mong tapat. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this store. We're together again, praising the Lord. Sama-sama tayo, amen, hallelujah, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian?
I'm blessed, I will bless your grace. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you Christian? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and they are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, they are saved. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the world of the enemy. In a difficult hour, He will crush that devour and bring the power of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the world of the enemy. In a difficult hour, He will crush that devour and bring the power of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the world of the enemy. In a difficult hour, He will crush that devour and bring the power of darkness underneath my feet. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. You didn't have to let me live, you didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. You didn't have to let me live, you didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I will give Him glory, I will give Him praise. I will satisfy deep into the night. I will give Him glory, I will give Him glory, I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. I will give Him glory, I will give Him praise. I will satisfy deep into the night. I will give Him glory, I will give Him glory, I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Looking from ashes, diamonds from dust. He has my cry,
but now I proclaim Him as in my story. Yes, I will give Him glory. I will give Him praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. Amen. Hallelujah. I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Come on and shout from the mountain top, proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody on me, come out and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Of peace on earth, goodwill toward men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Oh, Jesus came and went away to some that were with Him. I'm going to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody on me, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come forward and shout it from the mountaintop, hallelujah, proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody on me, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. The crowd got around from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like the roll of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind not blew out Pentecost. Praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Oh, just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. When the Lord is going to the world today, and the prophet Joel said it would do. Be the day of Pentecost is true. So open up your heart and let the wind go in. You'll never, never be the same again. And the wind that blew at Pentecost, keep blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Zion is the place of singing. Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God. For our praise and testimony is ending. Zion is the place of singing. Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord.
So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God. For our praise and testimony is in thee. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang binamahal. Kay dami man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang, natapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Nag-uumapaw sa kagalakan, damdamin hindi mapapantayan. Ang katotohanan ang maghahari sa puso kong anong lumbay. Hindi mapigilan ika'y sambahin, o Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin, o Isus. Hindi mapigilan ika'y sambahin, o Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong pinamamalas, ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kayang isipin, ang buhay mong handog sa akin. Hindi mapigilan ika'y sambahin, o Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin, o Isus. Hindi mapigilan ika'y sambahin, o Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stained within, seeking to rise no more. But heard my despairing cry, from the waters lifted me, now safe am I. I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me, when there's nothing else to tell.
love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Hallelujah, love lifted me. When there's nothing else to do, love lifted me. All my heart I give, ever to Him I cling. In His blessed precious name, ever His praises sing. Love so mighty and so true merits my soul's best song. Faithful loving service to Him belong. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to tell, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to do, love lifted me. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Amen. Hallelujah. That the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Hallelujah. And of the Lord, who is worthy to be praised. Oh, rejoice in the Lord. Oh, rejoice in the Lord. Celebrate Jesus, celebrate. Celebrate Jesus, celebrate. Celebrate Jesus, celebrate. Celebrate Jesus, celebrate. He is risen, He is risen, and He'll live, hallelujah, forevermore. He is risen, He is risen. Come on and celebrate, hallelujah. Come on and celebrate. The resurrection of our Lord. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat nalitan mo. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Amen, hallelujah! Sapagkat lagi na tungo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It gives me dance for joy. It's such a wonderful thing. Jesus Christ is the King of Kings.
in His word. Oh, Jesus Christ, the great I am. He's my Lord, Lord, Lord. Makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. He's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. He's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It gives me dance for joy in such a wondrous thing. I know Jesus Christ, He is the King of Kings. Son of God, believing in His word. Jesus Christ, the great I am. Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. He's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, amen, hallelujah, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, be far away. In the mighty name of this Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of this Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have the victory. Oh, there is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Oh, there is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Amen, hallelujah. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, you children of the Lord. Oh, rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping, hallelujah. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit dancing, hallelujah. Feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Bandan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen, hallelujah. Sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon kahit binabagyo,
mayroon pa rin silang awit. Gaano ba kaya tayong na kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Amen, hallelujah. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. Hallelujah. My Jesus bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Hallelujah. My Jesus keeping me alive. Thank you so much, Daddy Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Daddy Jesus. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin ng malakas po, mga minamahal, ang atong pong pinakamamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. At atin pong ibinibigay, mga minamahal, ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother June Dumondon. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, beloved elder, Brother Alvin Reyes. Pangungana po sa ating mga joyful na awitin. Praise God, hallelujah. Bago po tayo dumako po sa ating pong mga malumay na awitin, ang solemn song, praise God, hallelujah. Bago po mga lahat, ako po ay napapabot ng aking dakilang pagpupuri at paglalawalhati, pagpapasalamat. Una po sa lahat sa ating pong dakilang Diyos na buhay at ganoon din po ang pagbati at paggalang, ang double respect, honor po sa ating beloved evangelist, Pastor Wilkes Trial Almeida, the end-time prophet of loving God, at ganoon din po sa pag-aalala po sa mga turot aral po ng ating beloved assistant Pastor Lena C. Almeida, at ganoon din po sa mga beloved Almeida family, mga beloved children, kanilang mga manugang at po, praise God. At ganoon din po ang pagbati po sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nir, sa kanyang beloved daughter, Ate Vines Nir, sa mga awit, sa ubusan natin mahal ng Panginoon, sa mga manggagawa, purihin natin pinakamamahal ng Panginoong Jesus, hallelujah. At ganoon din po ang aking pagbati, magandang umaga po sa
lahat po sumasabaybay po sa ating pong live webcast sa Facebook at YouTube channel. Praise God, po rin po ating pinakamamahal na Panginoon. At bago po tayo umawit, mga minamahal, praise God, tayo po sama-sama po dumalangin at tayo po ay magsusumamo sa ating dakilang Diyos upang tayo po gabayan sa ating pong pagpupuri sa umagang ito, Diyos. Hallelujah. Opo, dakilang mapagpala naming Diyos, Ama naming banal na sa langit, mahal na Panginoong Isus, sa mga sandaling ito, Diyos. Kami po, O Diyos, ay dahil po sa imong mga papuring awitin, O Diyos, ang solemn song, amang banal. O Diyos, kami po humingi muli ng iyong dakilang kahabagan, O Diyos, mahal na Panginoon, patawarin mo po kami, mahal na Panginoon, sa kami nagkamali, nagkulang, mahal na Panginoon, sa buong isang linggo, mahal na Panginoon, sa mo kami nasumpungan, O Diyos, sa aming mga kahinaan, mahal na Panginoon, na pagbigyan, O Diyos, ang lahat, mahal na Panginoon, aming mga kahinaan, O Diyos, amang banal, linisin mo po kami, O Diyos, ng iyong banal na daugo, no umagos sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon, pakalinisin mo po kami amang banal, at kami po, O Diyos, ay pakasakdalin mo po, O Diyos, hallelujah, ng iyong banal na presensya, mahal na Panginoong Jesus, sa mga sandaling ito, ang iyong abang lingkod, mahal na Panginoong Jesus, hallelujah, sa aming mga papuri, mahal na Panginoon, gamitin pong instrumento, daluyan ng Santong Espiritu, amang banal, kumilos ka po, O Diyos, sa aming kalagitnaan, ipadamang po yung banal na presensya, na ito po, O Diyos, ang aming kalakasan, mahal na Panginoon, sa aming paglilingkod sa iyo, sa pamamagitan aming pagpupuri, O Diyos, may ibsan po, mahal na Panginoon, lahat ng uri ng mga problema, karamdaman, O Diyos, amang banal, hallelujah, hindi po maikling yung mga kamay upang hindi mo dinggin aming mga pagsusumama, amang banal, O Diyos, sumaming ka, mahal na Panginoon, sa aming pagpupuri, O Diyos, at aming pong dinadalangin, mahal na Panginoon, sa aming pagpupuri, so dalangin aming mahal na pastor, aming sinasaway, mahal na Panginoon, lahat ng uri ng hadlang, mahal na Panginoon, sa aming pagpupuri, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, hallelujah. Kanino ka magpapasalamat? Kanino ka tatanaw ng utang na loob? Kanino ka at sino pa kaya ang buhay mo at lakas mo, isip mo ay bigay mo sa Kanya. Kanino ka at sino pa kaya? Si Jesus ang pangalan niya, umiibig sa iyo ng tapat. Hallelujah, hallelujah. Hindi Kanya, hallelujah, kalilimutan kailanman, kahit na lumimot ka sa Kanya. Kanino ka, hallelujah, magpapasalamat? Kanino ka tatanaw ng utang na loob? Kanino ka at sino pa kaya? Ang buhay ko at lakas mo, isip mo,
ibigay mo sa Kanya. Kanino ka, hallelujah, hallelujah, at sino pa kaya? Si Jesus, hallelujah, ang pangalan niya, umiibig sa iyo ng tapat, hindi Kanya kalilimutan kailanman, kahit na lumimot ka sa Kanya. Minsan ba, hallelujah, hallelujah, Jesus ang pangalan niya, umibig sa iyo, hallelujah, ng tapat, hindi, hallelujah, hallelujah, puri ka malapit, Kanya kalilimutan kailanman, kahit na lumimot ka sa Kanya. Hallelujah, hallelujah. Jesus, kung umibig, hallelujah, hallelujah, ay tunay, ito'y dakila at tapat habang buhay, laging sariwa, lumalalim, di magmamaliw, di magwawakas, di yan ang pag-ibig, hallelujah, hallelujah, ni Jesus, nasa diyang wakas. Si Jesus, kung magpatawad ay lubusan. Purihin ka Diyos, hallelujah. Hallelujah. Lilinisin ang kasalanan, kalilimutan kung gaano magkalayo ang kanluran sa silangan, ganyan kadakila ang kanyang kapatawaran. Hallelujah, hallelujah. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan, ang nagdiyos
namatay siya, O Diyos, hallelujah. Namatay siya upang tayo ay mabuhay para sa Kanya, di na sa sarili, kung hindi para kay Jesus. Hallelujah, hallelujah. Si Jesus, kung umibig ay tunay. Hallelujah, hallelujah. Ito'y dakila at tapat habang buhay. Laging sariwa't lumalalim, di magmamaliw, di magwawakas. Iyan ang pag-ibig ni Jesus na sadyang wagas. Hallelujah, hallelujah. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan, ang nagudyo sa atin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay para sa Kanya, di na sa sarili, kung hindi para kay Jesus. Kailangan kita, kailangan ko ang pag-ibig mo, O Jesus. Kahabagan mo ako, patawad, O Diyos, patawad. Ako ay luminis, Jesus. Kailangan kita, kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus. Kahabagan mo ako, patawad, O Diyos, patawad, nang ako ay luminis. O Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang maitatago sa'yo. O Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko'y lang sa'yo. Jesus, kailangan kita, kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus.
kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, nang ako ay luminis. O Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang may tatago sa'yo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y lang sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y baguhin mo. Linisin mo, gamitin mo, ayon sa nais mo. Hallelujah, hallelujah. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa pagpapalang mula sa'yo. Hallelujah, hallelujah. Nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinihis mo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Upang makasunod ako, hallelujah, sa bawat naisin mo. O Diyos, kung di ko magawa gawin na galooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Hallelujah, hallelujah. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawin. Arang pag-ibig ko'y manatili nasa akin. Salamat o Diyos. Hallelujah, hallelujah. Salamat o Diyos sa pagsubok sa aking buhay, upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Hallelujah, hallelujah. Salamat o Diyos. Hallelujah. Dahil dito'y natutong magtiis
sa pagtutuwid mo't paglilinis. Hallelujah, hallelujah. Ako'y natutong umibig, O Diyos, kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinat nasa akin. At sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawin. Ang pag-ibig ko manatiling nasa akin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kung di ko man magawang gawin ng kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Oh, sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pagiging, at ang pag-ibig ko nasa akin. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag maiinip, dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabiguan ay hindi hadlang upang tumalikod ka. Huwag kang iiwas, huwag nabibigo, dapat kang manalangin ka. Ang kailangan mo, panalangin lang kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Buhay kay Kristo, hindi laging pighati kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't manalig ka lamang. Hallelujah. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, hallelujah, huwag maiinip, dahil ganyan ang buhay sa mundo. Hallelujah. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabiguan ay hindi hadlang upang tumalikod ka. Huwag kang iiwas kapag nagbibigo, dapat kang manalangin ka. Ang kailangan mo, panalangin lang kung mayroong pagsubok man.
Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Buhay kay Kristo, hindi lamang pigadit kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't manalig ka lamang. Ang kailangan mo, panalangin lang kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Buhay kay Kristo, hindi lamang bigat at kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't manalig ka lamang. Hallelujah, hallelujah. Kahit pilitin ko, puso ko'y maging matibay. Ang kabiguan marating sa aking buhay. Kung ako'y naramdaman at nagdurusa, ang aking gagawin ay tawagin ko siya, si Jesus. Kung kailan kailangan siya, palaging naroon at karamay siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, hallelujah, hallelujah, sa Kanya lang ako asa. Maiiwasan ba ang iba'y hapisan ulo? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Puri ka pala, Panginoon. Kahit kaibigan nagbibigay sama ng loob, kung ako'y masaktan, saan papunta? Kung aking gagawin ay tawagan ko siya, si Jesus. Kung kailan kailangan siya, palaging naroon at karamay siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, hallelujah, hallelujah, sa Kanya lang ako asa. Jesus, kung kailan kailangan siya, palagi, hallelujah, hallelujah, naroon at karamay siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako asa. Hallelujah, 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 hallelujah. Si Jesus, kung kailan kailangan siya, palagi naroon ang karamay siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako asa.
Kahit pilitin ko, puso ko'y maging matibay. Ang kabiguan ay dumarating sa aking buhay. Kung ako'y naroon na at naturusa, ang aking gagawin ay tawagan ko siya, si Jesus, kung kailan kailangan siya. Nananahin, naroon at karamay siya, si Jesus, kapag hindi ko na makaya. Sa Kanya lang ako asa. Minsan ba, hallelujah? Si Jesus, kung kailan kailangan siya, palagi naroon at karamay siya, si Jesus, ang hindi ko na makaya. Sa Kanya lang ako asa. Kahit bundok man ang unang pagsubok, hinarap, inakyat at nagwagi, at pagsapit mo sa patag, nakita ang animong parang di mo magapi. At sa sarili, akala mo ay kaya, hawak mo't gabayang salita. Subalit sa pasanin, kay bigat susuko ka. Sinaulo mong talatay nasa na. Kung sagot ay di sapat, nariyan si Jesus. Sa dalangin siyang sagot at higit pa. Sa kanyang puso'y ligtas ka't papayapa. Kung sagot ay di sapat, nariyan siya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Huwag nang magtanong, bakit nga ba? Landas ng ating Diyos alamin. Hallelujah, hallelujah. Papanatag ang damdamin, tanaw mo kanyang layunin. May luha man, tagumpay kakamtin. Hallelujah, hallelujah. Kung sagot ay di sapat, nariyan si Jesus. Sa dalangin siyang sagot at higit pa. Sa kanyang puso'y ligtas ka, papayapa. Kung sagot ay di sapat, nariyan siya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kung sagot ay di sapat, nariyan si Jesus. Sa dalangin siyang sagot at higit pa.
Sa kanyang puso'y ligtas ka at papayapa. Hallelujah, hallelujah. Kung sagot ay di sapat, nariyan siya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kahit bundok man ang unang pagsubok, hinarap, inakyat, nagwagi. Hallelujah, hallelujah. At pagsapit mo sa patag, nakita ang animong parang di mo magapi. Hallelujah, hallelujah. At sa sarili mo, akala mo ay kaya. Hallelujah, hallelujah. Hawak mo't gabay ang salita, subalit sa pasanin, kay bigat susuko ka. Sinaulo mong talatay nasa na. Kung sagot ay di sapat, nariyan si Jesus. Sa dalangin siya'y sagot ang higit pa. Sa kanya puso'y ligtas ka, papayapa. Hallelujah, hallelujah. Kung sagot ay di sapat, nariyan siya. Minsan pa. Kung sagot ay di sapat, nariyan si Jesus. Sa dalangin siyang sagot at higit pa. Sa kanya ay puso'y ligtas ka at mapayapa. Kung sagot ay di sapat, nariyan siya. Yamang alam natin na sa ating Diyos ang dating gawa ay mayroong kabuluhan. Yaman alam natin na sa ating Diyos ang dating gawa ay mayroong kabuluhan. Magpakatatag, hallelujah, huwag matinag, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Hallelujah, hallelujah, puri ba na Panginoon, hallelujah. Magpakatatag, huwag matinag, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Iyamang alam natin na sa ating Diyos ang ganting gawa ay mayroong kabuluhan. Iyamang alam natin na sa ating Diyos ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Magpakatatag, huwag matinag, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag matinag, laging sumasahid sa gawain ng Diyos. Laging sumasagan sa gawain ng Diyos. Laging sumasagan sa gawain ng Diyos. Create in me
me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and lay not a Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and lay not alone from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew a right spirit within me. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost. It is given, and to us, and to us. But God commanded His love to us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, it is given, and to us, and to us. I have thought of chasing great rainbow. I have thought of chasing round and round. Upon the shelter of your another feet of Jesus laid him down. Get him on. Get him on, get him on. Get him on to Jesus. Just the dreams and wonder heart and broken joy. Get him on, get him on. Put him on to Jesus, and He will turn your sorrow and to joy. And never sing the only see sunshine, and never see there'll be no rain. The only promise of hope singing on the very thing that's what brought rain. Give him all, hallelujah. Give him all, give him all. Give him all to Jesus. Just the dreams of wondered heart and a broken joy. Give him all, give him all. Give him all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. Born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Born again in all
glad that I've been born again. Uniting it fully is what I've gonna say. I'm not ashamed, no, not ashamed. One day I pray, Jesus, take my sins away. And that's when I was born again. Born again, hallelujah, hallelujah. Born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Born again, and all because of Calvary. I'm glad, so glad that I'm born again. One man came to Jesus, John in chapter 3. He's so afraid, oh so afraid. Master, you're from God, I really do believe. And Jesus said, be born again. Born again, hallelujah, hallelujah. Born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Born again, and all because of Calvary. I'm glad, so glad that I'm born again. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good it is for. Let's together again and praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again. I'm praising the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, still living His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, still living His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, and where to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. Heaven, hallelujah. Lord, I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. What to think, what to do,
what to do and where to go. The rest of bright your life, that's so exciting. And you can have this life if you design. Don't look and feel that lonely, empty feeling. Will give you joy and happiness inside. Now you don't have to fully understand it or try to comprehend the house and wife. And it will give you more than you could hope for, but more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is bright. You can experience something that is marvelous. I let you let us everything you by the head. For us to bright your life, that's so exciting. And you can have this love if you design. Don't look and feel that lonely, empty feeling. Will give you joy and happiness inside. Now you don't have to fully understand it or try to comprehend the house and wife. And it will give you more that you could hope for, but more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is right. You can experience something that is marvelous. I reckon let you think of it out of head. I truly do know that I've been born again. I truly do know that Jesus lives within. There are some things that I do not know. I know some things that I claim, but this one thing I still do know, that I be born again. All living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living all the life is not I but all. I know it's Jesus in me, hallelujah. Nothing can satisfy that Jesus redeemed. He makes my happy heart sing. Living for Jesus my King. Living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a world that love is to life at all. I know it's Jesus can mean, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus redeemed. He make my happy heart sing. Be happy in the morning. Waiting for Jesus my King. Ride the big way for victory. Ride the big way today. If you keep you still rejoicing as you travel on life's way. And let the dance go out, and let the beat move in, and let the song ring out, and let the joy begin. For without your love you are sure to ride the gateway today. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice, we will rejoice and be glad in, and be glad in. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made. Is my Lord, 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 that make me want to shout hallelujah. Praise the Lord. Or is my Lord, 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 that make me want to shout hallelujah. Praise the Lord. Or is my Lord, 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 that make me want to shout hallelujah. Praise the Lord. Or is my Lord, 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 that make me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It gives me thanks for joy in such a wondrous thing. I know that Jesus Christ is the King of Kings, and at the sons of God, believing in His word. For Jesus Christ is King of Kings. It is my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It is my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It is the Holy Ghost and Fire that is keeping me alive. It's keeping me alive, it's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive.
For Jesus is keeping me alive. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. That is bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. That is bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. Bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. That is bubbling up inside. My Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's singing and shouting. For Jesus take me home. Some people are standing. For Jesus take my soul. He's bubbling up, bubbling, it's bubbling in my soul. He's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. He's singing and shouting. For Jesus take me home. Some people are standing. For Jesus take my soul. He's bubbling up, bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's singing and shouting. For Jesus take me home. Some people are standing. For Jesus take my soul. He's bubbling up, bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ang pinapataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapabot, hallelujah, ng dobleng paggalang at pagbati, hallelujah, sa ating beloved evangelist, Pastor Weldes Estrada Almeda, at ganon din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, hallelujah. Tunay na talagang kanilang mga turot aral talagang laking kapakinabangan sa ating mga hallelujah. Kaya maraming salamat, hallelujah. At ako rin po ay bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angka ng ating beloved evangelist, Pastor Weldes Estrada Almeda, hallelujah. Ako rin po ay bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa, hallelujah, sa ating minamahal na kapatiran, hallelujah, sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga beloved viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah, na kung sa amin na mahal, tayo po muli ay dadako sa isa pang pagpupuri muli manamahal, hallelujah. Para po sa kapakanan nating mga minamahal na bisita, hallelujah. Tayo po dadako, ito sa pagpapatotoo manamahal, hallelujah, na ito po ay isang uri muli ng pagpupuri sa dakilang Diyos. Tunay manamahal na talagang sa buong maghapon, wala tayong gagawin dito, kundi papurihan ang ating mabait na Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay dito manamahal ang paghahayag ng kabutihan ng Diyos, hallelujah, sa kanyang kamangamangang gawa. Sa bawat Kristiyano, hallelujah, na lubos niyang pinagpala, hallelujah. Nandun minamahal na talagang sabi ng dakilang Diyos na talagang wag daw nating ikahiya ang pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Bagkos natin talagang ihayag yan minamahal, talagang sabihin sa lahat, sa buong kinapal minamahal, hallelujah. Talagang ating daw ipagsabi, hallelujah. Sabi nga po dito sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 24, ang talata po ay 14, at ipangaral ang Ebanghelyong ito sa kaharian sa buong sanlibutan, sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa, at kung magkagayon darating ang wakas. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na mga Kristiyano raman na mahal, talagang wag tumigil, ihayag ang kabutihan ng Diyos, hallelujah. Ihayag ng ihayag kahit saan mamapunta ang Kristiyano bago dumating ang wakas, hallelujah.
Talagang yan ang obligasyon ng bawat Kristiyano, na talagang sambitin lagi ang kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon dahil ito'y magsisilbing pagpapala sa lahat, hallelujah, upang sino man makarinig, minamahal, hallelujah, ng kabutihan ng Diyos, sila rin naman ay makalapit. At kung ano man natin naranasan sa ating patuloy na paglilingkod sa dakilang Diyos, sila rin naman ay makaranas, hallelujah. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah, sa ating mga minamahal na bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Ito po yung pinangungunahan po ng ating beloved Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida, hallelujah. Maging sa ating mga beloved viewers na yung pagnonood, hallelujah, maging sa ating mga minamahal na bisita, ito po ay hindi disgrasya, bagkus ito ay grasya na nagmumula sa dakilang Diyos. Kayo po ay nakapanood at kayo po ay nakapagparito, hallelujah, dahil kayo iniibig ng dakilang Diyos. Nais kayong iligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon sa grabing hirap, dusa at pasakit, hallelujah, sa mga problema, makatakas sa mga problema, hallelujah. Kagaya po ng ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, na inyong matutunghayan sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Kung saan dati ang kanilang mga buhay, dating magulo, minamahal. Grabe mga karamdaman na talagang wala ng kagalingan, hallelujah. Halos nag-aantay na lamang ng kamatayan. Maging sa mga problema, hallelujah, na talagang halos di na masolusyonan, ang iba'y nababaliw na, hallelujah. Talagang sa grabing hirap, minamahal. Ngunit nung masumpungan ng dakilang Diyos, ang mga Kristiyano, hallelujah, na doon lubos na pinagpala, pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya sa ating makapakanan po ng ating beloved viewers din po, manamahal, hallelujah, mga tumatayo po dito, manamahal, ay hindi po binabayaran. Lahat po yan na kanilang ipahayag na buhay na patotoo, yan ay gawa ng ating dakilang Diyos. Walang iba kundi ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya tayo makinig mainam, manamahal, hallelujah, maging sa ating minamahal na kapatid, talagang nandito tayo manamahal para purihin ang dakilang Diyos. Kaya huwag nating ipagkait yung ating pagpalakpak, manamahal. Ang ating mga ginagawang pagpalakpak, manamahal, yan man ay nakarecord sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan man natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Kaya huwag tayong manghimagod, hallelujah, lalo sa pagpalakpak at pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord. Dahil yan ay paglululhati sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal mahal, ating po pinaghahanda ang ating mga mapapalad na kapatid na magbabahagi ng kanilang buhay na patotoo. Hallelujah. Ating pong pinaghahanda ang ating beloved brother, beloved elder, beloved J.R. Serafica. Amen, praise the Lord. Ang pangalawa po ang ating beloved sister Maribig Amaro. Ang pangatlo po ang ating beloved elder, ating beloved brother Marlon de Vera. Ang pang-apat po ang ating beloved sister Isa Corpus. Ang panglima po ang ating beloved brother Arnel Dodado. At ang pang-anim po ang ating beloved sister Christian Bigaong. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan po minamahal ang anim na papapalad na magbabahagi ng kanilang buhay na patotoo. At mangyari na lamang po minamahal. Maganda na po, lumapit na po hanggat maaari dito po sa malapit sa paghahiliran po ng mga magpapatotoo upang talagang hindi mantala yung ating pagpapatotoo minamahal at talagang maihayag nyo ng mainam ang mga pasalamat sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na po binibigay ang buong pagkakataon, hallelujah, sa ating beloved elder, ating beloved brother J.R. Serafica. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Maribig Amaro. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ating mahal na kapatid, beloved elder, kayo po muna magbabahagi ng buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, kung muli nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Pais po lamang. Hallelujah. Doble paggalag, pagrespeto po, mga minamahal, sa ating
kagalang-galang mala Pastor Will Rosada Almeida, ganoon po sa mga turo at aral ng mga minamahal. Hallelujah natin beloved Mama Dear, mga minamahal, ganoon din po sa mga minamahal. Hallelujah, pagbati din po mga minamahal sa kanila po mga beloved children, mga minamahal. Hallelujah sa inyo pong lahat mga minamahal. Baguan manudatihan sa ating mga bisita, mga minamahal. Hallelujah sa ating mga live viewers, mga minamahal. Hallelujah sa kapwa ko elder, mga minamahal, mga awit, mga minamahal. Hallelujah sa lahat ng mga gagawa, mga minamahal. Hallelujah sa mapagpalang umaga po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal na buhay, mga minamahal, hindi mo po ko karapat dapat, mga minamahal. Hallelujah, upang magpahayag, mga minamahal, ng kabutihan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Pinupuri ko po, pinasasalamatan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil po, mga minamahal. Hallelujah, nung kami po, mga minamahal, ay patungo, mga minamahal. Hallelujah, nung sa tali po, anniversary po natin, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan mga minamahal, hallelujah. Dahil ako nga po mga minamahal yung driver, mga minamahal, hallelujah, ng van, mga minamahal, hallelujah. Nandyan mga minamahal, hallelujah, nung kami po ay pauwi, mga minamahal, hallelujah. Nandyan mga minamahal, hallelujah. Nung kami paglakbay nasa expressway na po kami, mga minamahal, yung aking sinusundan na van, mga minamahal, dahil po siya po yung kinukumboy po namin, mga minamahal, sa pag-uwi, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, mabilis po ang aming takbo, mga minamahal, hallelujah. Tumatakbo kami ng 100, 120, ganun po ang aming takbo, mga minamahal, hallelujah. Diyan, mga minamahal, alam ko po, mga minamahal, na bawal lumusot, mga minamahal, sa kanan, mga minamahal, hallelujah, dahil siya po ang aking sinusundan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, nung siya po ay umubertik sa isang truck, mga minamahal, sinundan ko po yan, mga minamahal. Uubertik din ako, mga minamahal, sa madaling sabi, nag-placer na po ako, mga minamahal. Hallelujah, hindi ko inaasahan, mga minamahal, hallelujah, sa aking kanan, mga minamahal. May mabilis din, mga minamahal, hallelujah, na papalapit sa amin, mga minamahal. Nung akin na pong ilusot, ikabig na mga minamahal sa kaliwa, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sininyasan po ako, mga minamahal, ng isang van, mga minamahal. Hallelujah, kinabig ko po yung van pakanan, mga minamahal, hallelujah. Gumiwang po yung van, mga minamahal, hallelujah, parigyo po ang aking mga sakay, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Hindi po pinahintulutan ng Diyos, mga minamahal, na kami, mga minamahal, hallelujah, madisgrasya, mga minamahal, dahil po kung aking isipin, kung hindi totoong Diyos na buhay, mga minamahal, ang ating tinatawagan, mga pinaglilingkuran, mga minamahal, sa bilis po namin, mga minamahal, hallelujah, sa patakbo, mga minamahal, hallelujah, marahil, mga minamahal, baka wala pong mabuhay sa amin, mga minamahal. Tubalit, mga minamahal, hallelujah, tunay, mga minamahal, ang Diyos na ating nakilala, siya ang ating tagapag-ingat, mga minamahal, sa bawat lakad natin, mga minamahal, hallelujah, pinupuri ko rin, pinasasalamatan, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil aking maalala, mga minamahal, nung wala pa po ako sa paglilingkod na ito, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, napakagulo po, mga minamahal, ng aking buhay, mga minamahal, hallelujah, second year pa lamang po ako, hallelujah, na high school, mga minamahal, natuto na po akong uminom ng alak, mga minamahal, nandyan ang aking mga bisyo, mga minamahal, hanggang sa natuto po akong magmariwana, mga minamahal, sari-sari mga barkada ang aking nakasama, mga minamahal, napasama rin po ako, mga minamahal, sa isang samahan, mga minamahal, ko itawagin fraternity, mga minamahal. Hallelujah, walang kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. Minsan, mga minamahal, napapaaway po kami, mga minamahal, lagi po kami, mga minamahal, sa patay sindi, mga minamahal, nung araw, mga minamahal, hallelujah. Nandyan, mga minamahal, sa pag-inom ko ng alak, mga minamahal, hallelujah, grabe, mga minamahal, suga po ako sa alak, mga minamahal, hallelujah. Nandyan, mga minamahal, hallelujah, na kahit kagigising ko lang, mga minamahal, hindi pa umupa yung tama sa akin, mga minamahal, niyayaya na ako kaagad ng aking mga barkada, mga minamahal, sa laging ganun, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, nagsuka, hindi ko inaasahan, mga minamahal, na magsusuka po ako ng dugo, mga minamahal. Hallelujah, matigas na dugo ang aking sinusuka, mga minamahal, dinudura, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, bata pa lamang po ako, mga minamahal, sinama na po ako ng aking bayaw sa dago po ng linggayon, mga minamahal. Hallelujah, sa ating banal na gawain, mga minamahal. Hallelujah, nandyan, mga minamahal. Hallelujah, ang aking mga kapatid, mga minamahal, na unang naglilingkod, mga minamahal. Hallelujah, alam niyo po, minamahal, bilang isang magulang, aking bilabad nanay, pina-check up po ako, mga minamahal. Hallelujah, nandyan, mga sabi sa akin, mga minamahal, may tama na yung aking mga
organ, mga minamahal, hallelujah, dahil daw sa aking pag-inom ng alak, mga minamahal. Subalit po, minamahal, yung gamot na niresita ng doktor, mga minamahal, hindi ko yan ininom, mga minamahal, dahil naalala ko, mga minamahal, ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Hallelujah, nagpasama ako sa aking mga ate, mga minamahal, hallelujah, pinumunta po kami, mga minamahal, sa pastoral house, mga minamahal, hallelujah. Doon po pinanalangin ako ni Lehans, mga minamahal, sa unang pananalangin, mga minamahal, ng ating kagalang-galang mga Pastor Wilsada Almeida, mga minamahal, na walang gamot na ginamit, mga minamahal, nagdaan yung linggo, araw, mga minamahal, yung aking pagsusuka ng dugo, mga minamahal, yan po'y pinagaling ng ating dakilang Praise Diyos the na Lord. buhay, Hallelujah, mga minamahal. hallelujah. Hallelujah, grabe mo, minamahal, hallelujah. At hindi lang yan, mga minamahal, bilang isang kabataan, mga minamahal, nandun pa rin, mga minamahal, ang aking mga bisyo, mga minamahal, hanggang sa napasama po ako sa isang patayan, mga minamahal, ito'y sanhi ng aking pagkakakulong, mga minamahal, walang kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal, hanggang ko na po ay nakapag-asawa, ganun uli, mga minamahal, ang aking pag-uugali, mga minamahal, hallelujah, ang aking tahanan lagi, mga minamahal, napakagulo, mga minamahal, walang kapayapaan, lagi kami nag-aaway ng aking mahal na asawa, mga minamahal, dumating sa time, mga minamahal, na pisikalan na po, mga minamahal, ang aming pag-aaway, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, hindi ko inaasahan, mga minamahal, sa grabe ng aming pag-aaway ng aking mahal na asawa, mga minamahal, sinabit po niya ang kanyang liig, mga minamahal. Hallelujah, subalit salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hindi man po kami karapat dapat maging sa pagbanta ng aking buhay sa aking, hallelujah, dahil sa may mga nakaaway po ako, mga minamahal, hindi pala salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, hindi pinahintulutan yung bagay na yan, mga minamahal, dahil may plano pala ang ating dakilang Diyos sa aming buhay, mga minamahal. Hindi man po kami karapat dapat, mga minamahal, tatawagin, mga minamahal, sa paglilingkod na ito, mga minamahal, bilang isang mga awit, mga minamahal, hallelujah, bilang isang mga ngaral, mga minamahal, hallelujah, salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, maging din po sa kagalingan ng aming mga karamdaman, mga minamahal. Hallelujah, habang kami naglilingkod, mga minamahal, hallelujah, dahil wala po nga po exempted sa karamdaman, mga minamahal, aking mahal na asawa, mga minamahal. Hallelujah, dinapuan po yan ng karamdaman, mga minamahal, lamig sa katawan, mga minamahal, isang taon mahigit, mga minamahal. Hallelujah, ipine-check up po namin, mga minamahal, hallelujah, wala pong makita ang doktor, mga minamahal. Hallelujah, hanggang minamahal kami patuloy na naglingkod, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, sinisisi na po ako, mga minamahal, ng kanyang mga nanay, mga minamahal, ng kanyang mga ati, mga minamahal, na bakit may pira naman kayo, bakit hindi mo ipagamot ang iyong asawa, sabi sa aking mahal na asawa, mga minamahal, hallelujah, tumalit, mga minamahal, nagtiwala kami sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, yung karamdaman yan, mga minamahal, isang tahot mahigit, mga minamahal, hindi namin namalayan sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, pagpapagamit, sumusunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, hindi man karapat dapat, mga minamahal, hindi namin namalayan, unti-unti nang pinagaling ang aking mahal na asawa, Praise ng the ating Lord. dakilang Hallelujah, Diyos, hallelujah. mga minamahal, sa unat pananalangin ng ating kagalang-galang mga Pastor Wilsada Almeida, mga minamahal, hallelujah, salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, dati-rati, mga minamahal, nung kami baguhan, mga minamahal, grabing hirap ng aming buhay, mga minamahal, kahit isang tuga kami, hallelujah, sa aming pamumuhay, mga minamahal, hallelujah, napakarit ng sahod, mga napakatagal kong kargador, mga minamahal, hindi sa pagbababa ng aking sarili, mga minamahal, kulang ang aking kinikita, mga minamahal, hallelujah, hanim kami na kumakain, apat ang aming anak, mga minamahal, hallelujah, napakaliit ng rate dito sa ating probinsya, mga minamahal, hallelujah, subalit, mga minamahal, tunay, mga minamahal, hallelujah, ang pagbibigay, mga minamahal, ang siyang susi ng pagpapala, mga minamahal, Amen. alam niyo Praise po, the Lord. mga minamahal, bilang isang baguhan, mga minamahal, nandun pa yung kahirapan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ng aking mahal na asawa, mga minamahal, dahil sa tuwing pag dumating yung aking sahod, mga minamahal, tinatabi ko kaagad ang para sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ng aking mahal na asawa, mga minamahal, hallelujah, wala na tayong pambili sa susunod ng ating kakainin, mga minamahal. Subalit, hindi ko yung pinakinggan, bagkus pinakinggan ko kung ano yung kagalakan na sa aking sarili, mga minamahal. Hallelujah, sa patuloy na pagbibigay, hindi man karapat dapat, mga minamahal, hallelujah. Kami pinagpapala na pala ng ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah. Yung dati, mga minamahal, yung aking tahanan, mga minamahal, na napakaliit, mga minamahal, malaki na po ata yung preacher's area, mga minamahal.
Hallelujah, lupa pa lang po yung nasa loob, mga minamahal, tinirahan na po namin yan, mga minamahal. Grabing hirap, mga minamahal. Hallelujah, subalit sa patuloy na pagbibigay, mga minamahal, yung aking tahanan, mga minamahal, ginawang 2 grados ng Praise ating the Lord. dakilang Diyos Hallelujah, na buhay, hallelujah. mga minamahal. Hallelujah, hindi ko sukat akalain, mga minamahal, hallelujah, na darating yung mga pagpapalang ganun sa aming buhay, mga minamahal. Alam niyo po, sa kagalakan ko, mga minamahal, sa tuwing ako ay uuwi, mga minamahal, hallelujah, nakikita ko ang aking tahanan, mga minamahal, itinatas ko ang aking kamay. Sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat kung hindi pa kita Praise the Lord. nakilala. Hallelujah. Sabi kong ganun, nandun pa ako sa kalalagayang hirap, mga minamahal. Sabalit, totoo ang Diyos na Right, aking amen. Praise the pinaglilingkuran sa ministeryong ito, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, i-share ko lamang po ang sekreto ng pagpapala, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi man kami karapat dapat, mga minamahal, sa tuwing darating ang sahod namin, mga minamahal, hallelujah, binubukod namin kagad ang para sa mahal na Pag-iisus, mga minamahal. Pagdating ng Wednesday, pagdating ng Friday, mga minamahal, nag-uulog pa rin kami sa offering cloth, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa grabing kagalakan ko, mga minamahal, sa bagay ng pagbibigay, minsan, mga minamahal, kapag Praise may the Lord. dumating na pagpapala sa akin, sabi kong ganun, mga mahal na Panginoong Isus, kung ito ay pahintulutan mo na dumating sa akin yung pagpapalang pong ito, mga minamahal, ibibigay ko lahat sa iyo. Sabi ko, lagi ang ganun, laging ganun, mga minamahal, hanggang mga minamahal sa nagtagal, mga minamahal, hindi namin inaasahan, bibigyan pala kami ng negosyo ng ating Praise the dakilang Lord. Diyos na Hallelujah, buhay, hallelujah. mga minamahal. Hallelujah, hindi man kami karapat dapat, mga minamahal, yung negosyo na yan, hindi pa kami nag-i-start, mga minamahal. Hallelujah, iniisip na namin, mga minamahal, yung first fruit ibibigay namin sa mahal na Panginoon. Mga, alam niyo po, dahil nandoon ang kalaman ng aming puso't isipan, alam niyo po, minamahal, ginagawa pa lamang po namin yung pwesto, mga minamahal. Hallelujah, hindi pa kami nag-uupin, mga minamahal. Dagsahan na ang bumibili sa amin, mga minamahal. Praise the Lord. Purihin Hallelujah, ang ating hallelujah. dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang kalahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsamba mo ay sa ating pinakamamahal na Diyos po lamang. Amen. Pastor. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved elder, beloved brother Jer Seraficas, pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Pagtapat ang isang Kristiyano, mas lalo tigit tapat ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Tunay na mahal ang ating mahal na kapatid. Grabe dati ang hirap ng buhay. Ngunit nang matutong magtapat, hallelujah, tunay na mahal, globos na pinagpalang ating mahal na kapatid. At napakapalad natin minamahal sa ating kung saan man tayo mapunta minamahal, talagang siguradong hindi natin kayang pangalagaan ang ating sarili. Tignan niyo minamahal sa pagbibiyahe, kahit saan man mapunta ang mga anak ng Diyos, grabe ang pag-iingat ng dakilang Diyos. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon na siyang nag-iingat sa atin lagi minamahal. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved na Dolls Choir, tayo muna tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, o purihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, o purihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit
palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo ng katayang minamahal. Tayo makasabay sa makalangit na awitin na dadal ng ating beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Patuloy natin papurihan ang dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Pasalamatan natin ang ating Diyos ng himala. Hallelujah. Ang ating Diyos na mapaghimala. Hallelujah. Na patuloy nagmamahal sa atin. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to you, my Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay po na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Tunay nga po minamahal ang ating Diyos ay Diyos ng himala. Hallelujah. Na talagang hindi tumitigil sa paghihimala sa ating mga buhay minamahal. Amen. Nandun minamahal talagang grabe ang pag-ibig sa atin ng dakilang Diyos. Bagamat tayo nagkukulang, kailanman ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hindi nagkulang sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At tayo po ituloy-tuloy na po minamahal sa mga pagbabahagi ng buhay na patotoo. Atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Maribel Camaro. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ganun Hallelujah, din po, hallelujah. ako rin po ay nagpapaabot ng dobling paggalat, pagbati sa ating beloved
Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda, sa kanilang mga beloved children, sa ating mga beloved na manggagawa, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpapaabot ng magandang umaga na po. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God, sa kabutihan niya sa aming buhay, mga minamahal, sapagkat bago po namin makilala ang kongregasyon na ito, mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, hallelujah, dyan po mga minamahal na punong-puno po kami ng karamdaman ng buong sambahayan, hallelujah. Hindi po basta-basta mga karamdaman po mga minamahal, sapagkat ang aking beloved kapatid po, mga minamahal, hallelujah, andyan po na tinaningan na po ang kanyang buhay ng 1 linggo na lamang po, hallelujah. Sa murang edad po niya, mga minamahal, hallelujah, subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God, sapagkat nung kami tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise God, yung karamdaman po niyang diabetes po, mga minamahal, na nagpahirap po sa kanya ng mahabang panahon, hallelujah, na dumating sa punto na talagang hindi na po kaya ng kanyang physical na pangatawan, hallelujah. Ito po'y unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na sa kahabagan lamang po, mga minamahal, at sa pangkalatang panalangin na ating mga beloved children, mga minamahal, sa ating kabalikat po na ating mga beloved na manggagawa, hallelujah. Ito po talagang lubusan pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po. Gusto ko rin pong pasalamatan at sariwayan ng kabutihan ng ating pinakamamahal na sa aking beloved nanay po, sapagkat dati-rati din po mga minamahal, hallelujah, andyan po na pinahirapan din po siya ng karamdaman po, mga minamahal. Ang tagal pong panahon, mga minamahal, na nakahiga po siya ng banig ng karamdaman, hallelujah, subalit purihin po ating pinakamamahal na Panginoon sa kahabagan lamang po, hallelujah, praise God. Ito rin po instant po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah, Praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na magpasang hanggang ngayon, mga minamahal. Taglay-taglay po ng aming beloved nanay ang kanyang kagalingan, kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po. Gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God. Sa kabutihan din po niya sa aking beloved anak, mga minamahal, na talaga pong sa tuwing maalala ko po, mga minamahal, hindi po mapigilan lumuha, mga minamahal, sapagkat napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, lalo na sa time na yon, mga minamahal, sapagkat nasa gitna din po kami ng problema nung time na yon, mga minamahal, kaya kumbaga nagkulang po kami ng komunikasyon, mga minamahal. Nagulat na lamang po ako sa kanyang balita, mga minamahal, na sadya pong napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang buong klase po nila, mga minamahal, ay kumain po na nakakalaso na pagkain na po, hallelujah. Bukod tangi siya lamang po, mga minamahal, sa buong klase ang Kristiyano, mga minamahal, hallelujah, praise God. Sa panahon na yon, mga minamahal, talagang wala po akong komunikasyon sa kanya, mga minamahal. Andyan po na talaga pong pinaubaya ko po sa ating pinakamamahal lahat ng pag-iingat sa kanya, mga minamahal, sa dako ng Maynila. Andyan po na kahit nag-iisa, mga minamahal. Grabe po ang pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoon, sabagkat sa panahon na yon, hallelujah, lahat ng mga kaklase at kasama niyang kumain, mga minamahal, ng pagkain na yon, hallelujah, ay isa-isa pong itinakbo daw ng hospital, hallelujah, at bukod tangi siya lamang po, mga minamahal, hallelujah, praise God. Pinag-ingatan na ating pinakamamahal Praise na the Lord, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Siya lamang po ang hindi po tinablan, mga minamahal, ng kakalason na pagkain na yon. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po, gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat last Sunday rin po, sa kahabagan lamang po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, isa rin po kami nakarating ng dako ng Mayla, subalit nakakalungkot man po, mga minamahal, sapagkat hindi po namin natapos yung gawain, mga minamahal. Talagang humingi po ako ng patawad sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat ng oras na yan, mga minamahal, bilang tao, hallelujah, dyan po yung pag-aalala, sapagkat ang aking beloved pamangkin, mga minamahal, na ang kanyang beloved
papa, mga minamahal, ay unbelievers pa po. Hallelujah. Dinala po namin yan, mga minamahal, na mayroon po talagang dinaramdam sa katawan. Subalit hindi po namin alam kung ano ang sanhi po noon. Hallelujah. Wala po kasing maiiwan sa kanya, mga minamahal, kaya nag-decide po kami magkapatid na dalhin po na lamang para may mag-asikaso po. Hallelujah. Subalit, andyan po habang tumatagal po, mga minamahal, talaga pong hindi po nagiging maganda yung itsura niya. Hallelujah. Tanong na po kami ng tanong kung ano ang karamdaman niya, subalit wala po siyang sinasabi kundi wala daw. Subalit napakainit po ng buong katawan at andyan po nasumuka na rin po siya, kaya doon po kami na alarma, mga minamahal. Nang malaman namin, mga minamahal, na ang kanyang beloved mama ay positive po pala sa dengue. Hallelujah. Andyan po na alarma po kami, mga minamahal. Hallelujah. Baka yung simptomas din niya, mga minamahal, ay gano'n na gano'n din po sa naramdaman na ating beloved Michael James, mga minamahal. Gano'n na gano'n po ang kanyang karamdaman, mga nararamdaman, mga minamahal. Kaya sa madalit sabi po, mga minamahal, umuwi po kami nang hindi po natatapos ang gawain. Andyan po, mga minamahal, ang pagsusumamo namin sa ating pinakamamahal na tanggalin ang lahat ng hadlang sa aming pag-uwi, mga minamahal, na hindi po kami matagalan sa biyahe. Sapagkat kung tutuusin po, mga minahal, medyo malayo rin po ang Maynila to San Carlos po. Hallelujah. Subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon praise the Lord. Jesus. Hallelujah, Praise hallelujah. God. Sapagkat dumating po kami sa dako ng dito po sa San Carlos, mga minamahal, andyan po na taglay-taglay po ng bata ang kalakasan po na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganoon din po, mga minamahal, na hindi po talaga kami na traffic ni counting traffic po, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Kaya pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ngayon po, mga minamahal, nakarecover na po sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Ganon din po kasabay ang kanyang beloved mama, mga minamahal. Hallelujah, praise God. At higit ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal sa Panginoong Jesus. Hallelujah, praise God. Sapagkat ang aking beloved kapatid po, mga minamahal, ay buntis po yan. Hallelujah. 1 week pa lamang po, mga minamahal, nang siya'y manganak. Hallelujah. Tsaka po siya nagkaroon ng dengue. Kaya pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi po siya nagka-dengue, kundi pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, tapagkat bago siya nagka-dengue, ay nanganak na po siya sa kahabagan po na ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon Hallelujah, Jesus. hallelujah. Grabe po ang pag-iingat niya sa kanyang beloved baby, mga minamahal. Hallelujah. Sa kahabagan lamang po na ating pinakamamahal na Panginoon, nanganak po ng normal. Hallelujah, praise God. At healthy po ang kanyang beloved na anak. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Hanggang dito na lamang po, lahat ng kapuret, pagluwalhati at pagdadakila, pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved sister Maribig Amaros, pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Talagang tayo di magkanda ugaga sa pagpapasalamat sa dakilang Diyos dahil tunay napakabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Imagine, grabe mga karamdaman at ano ito na talagang kung ating isipin, kung talagang kung wala lang tayo sa paglilingkod sa dakilang Diyos, hallelujah, talagang tayo di natin baka mabaliw-baliw na tayo manamahal. Ngunit salamat sa dakilang Diyos, sa dami ng mga problema at grabing pag-iingat ng dakilang Diyos, nandun ang kalunasan sa lahat ng mga karamdaman manamahal. Imagine yung dengue manamahal, napakahirap na karamdaman din niya manamahal. Ngunit grabing pag-iingat ng dakilang Diyos, hallelujah. Nandun na talagang laging pumapatnubay, laging ating talagang matatawagan at malalapitan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patutuwa. Atin na po binibigyan po ang pagkakataon sa ating beloved elder, ating beloved brother Marlon De Vera. Amen, praise the Lord. Ating po pinagana ng ating beloved sister Isa Corpus. Amen, praise the Lord. Sound check. Amen. Ang pinapataas sa puri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah! Praise the Lord. Praise At the Lord. ating pinapabuhat, mga minamahal, ang karapat dapat na paggalang po, mga minamahal, sa tao po, mga minamahal na ginamit ng mga upang tayo maligtas sa ating beloved evangelist, Pastor Wildes Almeda, and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Kasabay nito ang pag-aalala sa kanilang mga turong mga minamahal at isang pagbati ng magandang tanghali po sa kanilang pong mga beloved children, sa ating minamahal na pastor workers sa dako ito, sa ating po beloved elders, sa ating po kasama sa inyo po mga minamahal, datihan man at sa ating mga Facebook viewers, mapalang araw sa ating lahat. Salamat sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal, sa kanyang kabutihan na ako po mga minamahal ay kanyang iligtas way back 2013. Mga minamahal, ako po ay may karamdaman, skin allergy. Mga minamahal, allergic po ako sa
sa seafoods, particular na po sa hipon, mga minamahal, maging yung sausawan na alamang po at bagong mga minamahal noon, kapag matikman ko lamang yun, mga minamahal, talagang sisigi po yung aking karamdaman, mga minamahal, at magpapantal-pantal po yung aking katawan, at kapag ako'y natutulog na hindi ko namamalay, nakakamot ko sa sobrang katimamil, magkakasugat ito. At nung ako'y pumapasok sa koleyo, mga minamahal, hanggang 5 tabo lamang po ang aking maipangligo sapagat napakahabdi, mga minamahal, nung sugat, mga minamahal, kapag nababasa. Subalit, salamat sa mga Panginoon, nang ako po'y tinawag ng mga Panginoon, kanyang ligtas sa pamagitan ng gawain ito, mga minamahal. Hindi ko namalayan, mga minamahal, na isang gabi ang aming ulam ay hipon. Nawala sa aking isip, higit pa sa matikman na inulam ko, mga minamahal, napakarami. Alos isang pinggan po yung dami, mga minamahal, nung aking naubos na, yung naubos ko po na hipon, mga minamahal. At magmula nung gabing yun, mga minamahal, hanggang sa oras ito, bagamat ako'y kumakain na po, mga minamahal, yung pong aking skin allergy, mga minamahal, hindi na po nanumbalik, ako'y pinagaling ng ating Panginoon. Salamat sa ating Diyos sa buhay. Amen. At pinapasamatan ko rin sa mga pinapabagaling sa karamdaman ng aking malapinsan na sabi niya, pasma po, mga minamahal, kung saan laging mabigat yung kanyang ulo, ang kanyang likuran at binti ay laging masakit daw. Sabi niya, mga minamahal, pumunta na siya sa doktor, hindi nila malaman kung ano talaga yung kanyang karamdaman, at nawawalan na siya ng gana, mga minamahal, nangyayari na siya ng lubos, mga minamahal, hanggang sa maging sa albularyo, mga minamahal, at tingin na po siya, mga minamahal, subalit ano man ang ginawa, mga minamahal, na ritual, mga minamahal, ay wala pa rin kagalingan. Isang gabi, mga minamahal, siya po, mga minamahal, ay nasiran na yung balingkod, mga minamahal. Sabi ko, Kuya, try niyong dumalo doon sa gawain ng Jesus Miracle Crusade dyan sa Mamarlao. Bye-bye, sapagkat buhay doon ang aming Diyos sa palingkuran. Praise the Lord, Makita hallelujah. niyo, malaman niyo kung paano naghimal ang malapay noon. Linggo, mga minamahal, siya dumalo. Yung ating ginawa dito, na kanyang ginawa lamang din ay pumalakpak, umawit, amen, makinig salita ng mga sampalatayan, ito, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. After ng balagaway, nakausap ko siya, sabi ko, Kuya, kumusta ang inyong nararamdaman? Doon ko lang nalaman yung kanyang nararamdaman, mga minamahal, dahil sabi niya nga, kapag nandun siya sa kalantahanan, mas gusto niya nakahiga na lamang sa folding bed, mga minamahal, o sa higaan, dahil talagang hindi niya kayang nakatayo, mga minamahal. Wala rin siyang ganang kumain palagi. Subalit nung nandito daw siya, nung time na yung, mga minamahal, nagkaroon siya ng kalakasan, mga minamahal, naramdaman niya ang Lord, lakas, hallelujah, hallelujah. nagutom siya, nabusog siya, mga minamahal, hindi niya yun isinuka. Kaya sabi ko, tingnan niyo yan, unang dalo niyo pa lamang, ipinakita ng mga Panginoon na siya'y buhay, totoo sa ministry ito. Kaya Amen. salamat Praise the Lord. sa ating malapay noon, gayon din, mga minamahal, sa unti-unting pagligtas sa aking mamahal sa buhay, na dati-dati, mga minamahal, ako'y inuusig nila, mga minamahal, sa pagdalo sa gawin malapay noon. Tumatakas na lamang ako noon, mga minamahal, dahil kapag ako'y magpaalam, ay lalong hindi ako payagan. Sa kanilang pag-aalala, mga minamahal, dahil hindi nila alam na itong ating napabilang akala nila ay iba itong turo, mga minamahal, at magliligaw sa inyong balingkod. Subalit, salamat sa malapay noon, hindi naglaw, mga minamahal. Sila po lahat, mga minamahal, aking mahal sa buhay, tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalang malapay noon. At may mga araw balagaway ng malapay noon, mga minamahal, na sila po ay dumalo, mga minamahal, atin silang kasama. Salamat sa ating malapay noon, mga minamahal, sa kanyang kabutihan, walang matigas Praise the Lord, na hallelujah. puso kapag hinipo ng ating malapay noon. Nung ako'y nag-take ng exam, mga minamahal, sa licensure examination for teachers, mga minamahal, hindi na po ako matin ng review center, mga minamahal, hindi upang pabayaan aking sarili, kundi ako'y nanampalatay sa malapay noon. Ang sabi ko, malapay noon, madalas na sked ay Sabado at Linggo. Kahit anong gawin kong pag-review, hindi ko naman alam kung ano ang tanong na lalabas. Baka dumating ang araw, mga minamahal, na idahilan ko na lamang na okay lang hindi dumalo dahil nag-review naman ako. Subalit kaya akong ipahiya ng malapay noon. Sabi ko, malapay noon, ano man ang iyong kalooban siyang mangyari, kami sumasampalataya, ako'y sumasampalataya, ikaw mabibigay ng karunungan kung paano mga kapatid dito na nagpapatotoo, na kung saan salit na mayroon silang reviewer, mga minamahal, salita lang, malapay noon lang ang kanilang binabasa. Amen. Dumadalo sa balal gawain malapay noon, kahit kinabukasan na ang exam, mga minamahal. Nung ako'y nag-isang, mga minamahal, wala akong ibang dala kundi salita ng malapay noon. After 2 months, mga minamahal, nang mairisa ang result, mga minamahal, isa po ako sa ipinasa ng malapay noon, kinahabagan ng Praise the ating Lord, malapay hallelujah, noon. hallelujah. Praise the Lord! Salamat sa ating Diyos ng buhay. At gayon din, mga minamahal, sa pagaling sa aking karamdaman, ako'y nagkaroon ng sakit sa baga, mga minamahal, kung saan kahit ganito mainit ang panahon, mga minamahal, pakiramdam ko nung araw, mga minamahal, talagang napakalamig. Lagi akong nag-sweater o jacket, mga minamahal, dahil talagang hindi ako pinapapawisan.
Kapag ako'y magsalita, mga minamahal, sa walang isang minuto, mga minamahal, inuubo ako. Madalas ako ubuhin, mga minamahal, dahil yung aking baga pala, mga minamahal, punong-puno ng plema at kinakapos ako ng hangin, mga minamahal. Magmula rito hanggang sa likuran, kapag ako'y maglakad noon, hinihingal ako, mga minamahal, magpahinga muna ako ng siguro nasa 10 minutes, mababa na ang 10 minuto. Pag pagpahinga ko, saka lang ako uli makabalik dito, mga minamahal, makapaglakad. Yung gitara, mga minamahal, hindi ko yan kayang buhatin nung ako'y may karamdaman, mga minamahal, grabe ang aking pinayat, mga minamahal. Subalit, salamat sa Panginoon. Noong tayo mga minamahal, hindi ko naramdaman, mga minamahal, ang talagang kawalan ng pag-asa dahil sa habag ng Panginoon, aking pinapasalamatan, mga minamahal, sa tuwing aking marinig ang kanyang salita rito sa pagdalo sa balagawin mga Panginoon, ako'y pinalakas sa mga hanggang sa ito po, mga minamahal, na sa iyong harapan, ako'y kinabagan, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating Diyos sa buhay. At gayon din, mga minamahal, na nariyan din po, mga minamahal, ang pagsubok na dumating sa iyong buhay nung isilang ang aming panganay ng anak po, mga minamahal. Siya'y nakita, mga minamahal, karamdaman na kung saan, mga minamahal, kapag umiyak siya, nangingitim mo ang kanyang buong katawan, mga minamahal. Ang sabi ng pedya, mga minamahal, na hindi yun normal sapagkat nagpapakita na yung oxygen level sa kanyang katawan ay bumababa sa tuwing siya umiiyak hanggang 50 po, mga minamahal, na ang normal ay nasa 95 to 100 po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang sabi, within 24 hours, kailangan ay madala sa NECO po, mga minamahal, at kailangan magawa ng paraan upang matulungan yung aming anak, mga minamahal. Sabi, nung doktor, mga minamahal, ay susuksakan, mga minamahal, ng tubo, mga minamahal, maaaring padaanin sa kanyang ilong o sa kanyang bunganga, mga minamahal, patungo sa kanyang baga. It's either manually, mga minamahal, o mechanical po, mga minamahal, na pumping po ang gagawin. At ang sabi ng doktor, mga minamahal, na sa totoo lang, ang sabi niya, baka sa ginagawa natin proseso ng pagsugsug sa kanyang ilong o sa kanyang bibig ng tubo ay baka mag-stop ang pagtibok ng kaya puso. Sa madaling sabi, ay hindi nila matitiyak po, mga minamahal, ang katagumpayan nito, mga minamahal. At kung sakali man nabawian ng buhay ang aming anak, mga minamahal, ay i-COVID test nila, mga minamahal, dahil nung time na yung kasagsagan, mga minamahal, na mahigpit po, mga minamahal. At sabi na kapag siya'y naging positibo na COVID patient ay diretso ng cremation, mga minamahal. Nung narinig namin yun, mga minamahal, grabe na kami ng lumo, mga minamahal, na kung kailan sa ospital, mga minamahal, makaramdam tayo ng pag-asa, ng kaparatagan ng loob, ng kagalingan, mga minamahal, ay doon pa sa mga ganong pagkakataon ay talagang mas makatanggap lang tayo ng hindi magandang balita, mga minamahal, makapanlulumo na ating puso. Sabi ko, kami ay sasampalataya sa Panginoon dahil ang aming Diyos sa Jesus Christ buhay, naghimala. Kung loobin ng Panginoon matagdagan ang buhay na anak, mangyayari. Kung hindi man, ang mahalaga, ihanda kami ng Panginoon na masunod, matanggap ang kanyang kalooban, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, yung isang araw na itinanig sa aming anak, mga minamahal, almost 1 month pa, mga minamahal, nakasama namin ang aming anak, mga minamahal, na lubos namin pinapasalamatan, na sa tuwing, mga minamahal, dumarating yung time na namimiss namin siya, mga minamahal, makita yung mga kabats niya, mga minamahal, na malaki na. Sa halip na kami manlumo, mga minamahal, ang pinapaisip ng Panginoon, magpasalamat pa rin dahil hindi namin alam, mga minamahal, ang mangyayari. Ang sabi ng aking kapatid na talagang noon, nung hindi pa nakasama sa paglisong, sabi niya, siya ang ginamit ng Panginoon, sabi niya, kung gusto man nating mabuhay, hindi natin alam na baka sa kanyang paglaki may taglay siyang kapansanan o baka naman tayo naglilingkod, pero siya ay hindi maglilingkod, baka dumating ang time, masabi lamang na sana hindi na siya ipinanganak. Kaya mga ganyang salita, mga minamahal, ay naging comfort po sa amin, mga minamahal. Inaliw kami ng Panginoon. May mga nakita kami sa daan, mga minamahal, na pagkasilang ng sanggol, mga minamahal, that day lamang din, mga minamahal, binawian ng buhay, mga minamahal. Kaya sabi namin, lahat ng bagay dapat ipagpasalamat sa Panginoon. Hallelujah, salamat sa ating Diyos sa buhay. Bago matapos yung taon na yung, mga minamahal, kung kailan kinuha ng aming anak, mga minamahal, ay doon din naman ipinagkalubang kami ng aming pangalawang anak po, mga minamahal. Ngayon, kasama natin siya, isang taon at 2 buwan na po siya, mga minamahal. Malusog, malakas, mga minamahal. Salamat sa ating Panginoon. Sa wagpalang yan, mga minamahal. At noon din, mga minamahal, ako'y naglingkod sa Panginoon. Nakabisikleta lamang ako, mga minamahal, naalala ko. Nagbabay ako, mga minamahal. Pero nga, minamahal, sa habag ng Panginoon, kami talagang kinabagan ng Panginoon, may sasakyan na gagamit sa paglingkod sa kanyang, mga minamahal. Ang pinapataas sa puri, paglulwalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord.
Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved Brother Marlon de Beres, pinagpalang buhay na patutungan, hallelujah. Tunay po na ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Grabing pagpapala, mahal. Actually, witness pa nga inyo, balingkod, lalo na po nung siya may karamdaman, mahal, talagang grabe. Makikita nyo talagang grabing kapangyarihan ng Diyos. Nandun, minamahal, talagang makikita nyo habang siya naglalakad, hinang-hina, minamahal. Ngunit lumipas lamang ang araw, minamahal, hallelujah, na di katagal, minamahal, siya ay lubusang pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Grabe magpalang dakilang Diyos. At grabing pag-protect at pag-iingat sa Kanya ng pinakamamahal na Panginoon. Ngunit talagang tunay po, minamahal, sa mga pangyayari sa mga buhay natin ganyan, lalo na po sa ating naglilingkod sa dakilang Diyos. Huwag tayo, sabi nga ng Biblia, huwag niyong ikagalak na mga masamang espiritu yung sumusunod sa inyo. Yung mga karamdaman, gumagaling, ang grabing mga problema talagang sumusuko. Ang lahat ng gawa ng kayo sumusuko, inyong ikagalak ang inyong pangalan nakasulat sa langit. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At habang naghahanda po ating beloved choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin siya. O si Jesus Trina. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. It's special announcement po, minamahal. Mangyari lamang po, minamahal, kung sino man po sa inyo, may-ari ng cellphone na ito, minamahal. Inyo pong kanila pong napulot, minamahal. Kaya pwede nyo pong kunin na ito, minamahal. Kung sino man po ang may-ari, minamahal. Lubos po kayong pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. At tayo manatili lang tayo minamahal, tayo makisabay sa makalangit na awitin ng dadali ng beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord from the book of John, chapter 14, verse 6. But Jesus said it unto him, I am the way, the truth, and the life. But Jesus, amen.
Lord, I'm gonna stand up. Lord, I'm gonna stand up. Lord, I'm gonna stand up. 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 Up. Praise the Lord. From the book of Romans chapter 10 verse 13, for whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Amen. Who can roll the soul from every grave? Only Jesus, only you. Who has called me out and knows my name? Only Jesus, only you. Who is like you? None beside you. My God, you're worthy. I will sing of it all my days. King forever, my defender. My God, you're worthy. I will sing of it all my days. Who will go before me in the night? Only Jesus, only you. Who will bring the victory in the fight? Only Jesus, only you. Who is like you? None beside you. My God, you're worthy. I will sing of it all my days. King forever, my defender. My God, you're worthy. I will sing of it all my days.
stone from every grave. Only Jesus, only you, who has called me out and knows my name. Only Jesus, only you. Who is like you? None beside you. My God, you're worthy. I will sing of it all my days. King forever, my defender. My God, you're worthy. I will sing of it all my days. Who would go before me in the night? Only Jesus, only you. Who will bring the victory in the fight? Only Jesus, only you. Who is like you? None beside you. My God, you're worthy. I will sing of it all my days. King forever, my defender. My God, you're worthy. I will sing of it all my days. Jesus like you, none beside you. My God, you're worthy. I will sing of it all my days. King forever, my defender. My God, you're worthy. I will sing of it all my days. Just give me Jesus. It's all I want. It's all I want. Just give me Jesus. Just give me Jesus. It's all I want. It's all I want. Just give me Jesus. Just give me Jesus. It's all I want. It's all I want. Just give me Jesus. Who is like you? None beside you. My God, you're worthy. I will sing of it all my days. King forever, my defender. My God, you're worthy. I will sing of it all my days. Who is like you? None beside you. My God, you're worthy. I will sing of it all my days. King forever, my defender. My God, you're worthy. I will sing of it all my days.
Amen. Praise the Lord, puri po ang ating nagilang Diyos. Mga minamahal, hallelujah. God bless you po sa ating mga awit. Mga minamahal, hallelujah. Sa ating mga beloved children, mga minamahal, hallelujah. Napakabuti po ng ating nagilang Diyos na buhay. God bless you po sa ating mga awit. Mga minamahal, hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord. Puri po ang ating nagilang Diyos, mga minamahal, hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah. Muli, mga minamahal, ako muli nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na pulis po lamang, hallelujah. Doble paggalang, pagrespeto po, mga minamahal, sa ating kagalang-galang mga pastor, World Sada Almeida, ganun din po sa mga turo at aral, mga minamahal, hallelujah, ng ating beloved Mama Dear, mga minamahal, pabati rin po, mga minamahal sa kanila po mga beloved children, mga minamahal, hallelujah, magdi po sa ating mga live discuss viewers, at sa inyo pong lahat, mga minamahal, baguhan, manudatihan, mga minamahal, hallelujah, sa kapag mga awit, ating mga elder, mga minamahal, hallelujah, sa nangasiwa po sa lugar na ito, mga minamahal, hallelujah, magindi po sa kanilang beloved daughter, mga minamahal, at sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, hallelujah, isang mapagpalang tanghali na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, tayo na po yung magpatuloy, mga minamahal, akin ang pong tinatawagan, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved sister Isa Corpus, mga minamahal, at maganda po, mga minamahal, ang ating mga awit, mga minamahal, na napabilang po sa ating beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ako po ay bumabati ng dobleng paggalang sa ating beloved Pastor Will Distrada Almeida. Ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family. Sa inyo po mga minamahal kapatiran, sa magandang tanghali na po. Ako po nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataong ito na siya po ay aking mapasalamatang muli, mga minamahal. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung ako po ay teenager pa lamang po, mga minamahal, andyan po na hindi po normal yung aking menstrual cycle. At sa isang taon, mga minamahal, dadatnan lang po ako ng 2 o 3 beses lamang po sa isang taon. At andyan nga po na bilang isang babae, hindi po normal yon dahil may mga kaalaman nga po na baka magkaroon po ng PCOS po yung mga kababaihan po na gano'n, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na daladala ko po yun hanggang sa ako po ay ikasal po sa aking beloved husband. Ngunit andyan po yung pagsumama ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Humiling po kami, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon ng sign po, mga minamahal. Andyan nga po na 1 month after po ng aming kasal ng aking beloved husband, talagang andyan po na ako po ay nag-positive po sa aking pregnancy test, mga minamahal. Andyan din po na nagpa-second opinion po ako sa Obigay. Andyan nga po, mga minamahal, na ang kabutihan po natin pinakamamahal na Panginoon sa hindi po masukat dahil lumabas po sa resulta ng aking check-up. Andyan po na yung right and left ovaries ko po, andyan po na normal po ito at talagang ako po ay nagdadalang bata po noon, mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko po ito sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi lang po doon nagtatapos dahil nung ako po ay manganak, mga minamahal, andyan nga po na nahirapan po ako dahil 24 hours po ako nag-labor noon, mga minamahal, at kinakapos na po ako ng oxygen dahil andyan po yung dugo na maraming dugo po yung lumalabas sa akin nung habang ako po ay nagli-labor noon, mga minamahal. Hanggang sa ako po yung mga anak, hindi po yun tumigil yung pagdurugo ko, mga minamahal. 2 days na po kami sa hospital no, nagtataka po ako dahil yung baby ko po andyan na naka-discharge na po siya, ngunit ako po ay hindi pa po na-discharge noon. Kaya nagtanong po yung aking beloved ate sa doktor at sinabi po ng doktor po noon na hindi po ako pwedeng i-discharge dahil sobrang baba po ng aking hemoglobin at kailangan daw po akong saksakan ng 3 bag na dugo, mga minamahal. Ngunit ako po ay nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ginawa ko po, mga minamahal, kahit hinang-hina po ako, maglalakad po ako, andyan na sobrang nangihina po ako, nalalamig po yung katawan ko at bigla pong nandidilim yung paningin ko at nahihilo, mga minamahal. Ngunit andyan po yung pananampalataya ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pumirma po ako ng waiver at binigay ko po yan sa doktor, mga minamahal. Umuwi po ako sa aming bahay na nangihina. Ngunit andyan po yung pagsumamo ko sa ating pinakamamahal na Panginoon at sa kahabagan po nating pinakamamahal na Panginoon, hindi po yun pinakait sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na unti-unti pong binalik ng ating pinakamamahal na Panginoon yung kalakasan ko. At nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil kung hindi po ako nagkakamali, second Sunday po ng October, andyan po na
nagkaroon po ng problema sa pamilya po namin dahil yung aking beloved nanay po, napansin po namin noon mga minamahal na lagi pong sumasakit yung kanyang ulo at laging sumasakit yung kanyang tiyan at hindi lang po yun normal na pananakit dahil pag sumakit po yung kanyang ulo talagang para daw po siyang nalulunod mga minamahal yung sakit ng tiyan niya. Hindi lang po yan oras-oras, kundi minuto po yan na umaatake. Andyan na inabot na po na nanghihina po siya dahil hindi po siya nakakakain. Wala po siyang gana at andyan na Saturday po noon, mga minamahal, galing nga po kami ng overnight ng Friday, kaya andyan po yung puyat, kaya maaga po sana kaming matutulog noon, ngunit bigla na lamang po na may nangyari dahil nga po patulog na po sana ako noon nung biglang kinakausap po ng aking mahal na ama yung aming mahal na ina, ngunit hindi nga po maintindihan ng aming mahal na ama dahil yung dila po ng aming mahal na ina ay pinagtatakahan po namin dahil umurong na po ito mga minamahal at hindi po maintindihan yung kanyang salita. Hanggang sa lumabas po ako ng kwarto, tinignan ko po kung anong kalagayan ng aking mahal na ina. And yun nga po na nakita ko po sa dalawang mata ko na nahihirapan po siyang huminga na parang may gusto siyang sabihin ngunit hindi po niya masabi. At nakita ko po yung kanyang daliri na parang may tinuturo po siya. Andyan po na sa gilid po niya, doon nga po nakalagay yung kanyang arinola kung saan doon po siya nagdudura. Kaya naisipan ko po na nagpasama po ako sa aking mahal na ate na ibangon po siya mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung mga time na yun, nung binangon po namin ang aming mahal na ina at pinaupo, andyan po na nagsusuka po siya mga minamahal, ngunit wala pong lumalabas sa kanya mga minamahal. Tumitirik po yung kanyang mga mata at biglang nalamig po yung kanyang mga kamay at paa. Kitang-kita ko po sa mga mata ko mga minamahal na hindi ko po maintindihan kung ano po yun dahil nanghina po yung aming mahal na ina at andyan po na nakita po namin na parang wala po siya sa kanyang sarili dahil parang hindi po siya makapagsalita, hindi po niya kami makausap mga minamahal. Yung aming mahal na ina, pag titignan mo, ganun na ganun po yung nangyari sa aming mahal na lola nung naghihingalo po siya, mga minamahal. Sa part po na yun, talagang masakit nga po dahil wala pa pong isang taon nung mawala po sa amin ang aming mahal na lola, mga minamahal. Ngunit, andyan po na nagsumamo po kami sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagiyakan na po kaming magkakapatid dahil feeling namin talagang mawawala na po ang aming mahal na ina ng mga oras na yon dahil namutla na po siya, yung kanyang mga labi namuti na po. Hindi na po siya nagsasalita mga minamahal at nahihirapan na po siyang huminga mga minamahal. Alam niyo po, nagsumamo kami sa ating pinakamamahal na Jesus. Nanalangit po kami na kung kalooban mo pa pong bigyan ng buhay ang aming mahal na ina at makasama, ibalik mo po yung kanyang kalakasan, mahal na Panginoon. Sabi po namin, ngunit kung nanaisin mo na pong kunin po ang aming mahal na ina, mahal na Panginoon, gawin mo pong smooth yung lahat, mahal na Panginoon. At ikaw po yung magko-comfort sa aming magkakapatid. Sabi ko pong gano'n, mga mahal. Alam niyo po, Sunday po nun, bagamat gano'n po yung kalagayan ng aming mahal na ina, pasumpong-sumpong po yung mga hindi po siya makahinga mga minamahal. Dumalo po kami ng banal na gawain. Nagsumamo po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pagdating po sa banal na gawain, hindi ko po mapigilang umiyak doon dahil naalala ko po nung mga time na 3 na lamang po kaming dumadalo sa aming pamilya ng aking mahal na ina at ama. Andyan po na nagsumamo po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na bigyan ng kalakasan na aming mahal na ina, mga minamahal. Alam niyo po, after po ng Sunday worship po natin, pag-uwi po namin ng bahay, andyan po na humingi po ng pagkain naming mahal na ina. At andyan po na sa mga oras na ito, andyan na pinapalakas po siya na ating pinakamamahal na Panginoon. At andyan po na dati hindi po siya makakain mga minamahal. Sinusubuan po namin siya dahil hindi po niya kaya. Andyan po na sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon. Sa ngayon, kahabagan po, andyan po na kaya na po niyang kumain po ng mag-isa. At andyan din po mga minamahal yung pag-urong ng kanyang dila at pamamaga ng kanyang mga paa. Andyan po na inalis po ito na ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po na nakikita po namin yung improvement po ng kanyang kalakasan sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan nga po na yung buhay po namin noon mga minamahal sa sobrang kaguluhan dahil po ang aming mahal na ama ay talamak po sa bisyo mga minamahal. Andyan po na sobrang kahirapan po namin dahil yung buong sahod po ng aming mahal na ama talagang ibinibili po niya yan ng kanyang alak, ngunit sa aming magkakapatid talagang wala po kaming makain. Alam niyo po, dumating po sa point po na
Yung isang itlog, mga minamahal, hahatiin po yan ng aming mahal na ina sa 5 para makakain lamang po kaming magkakapatid. Mag-uulam po kami ng bagoong, ng mantika at asin, mga minamahal. Ngunit, andyan po, napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon dahil sagana po magpala natin pinakamamahal na Panginoon. Ang mga pagpapala na pinagkakalob niyo po sa amin, wala pong sapat na salita, mga minamahal, upang pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako dahil sa pagbabago niya po ng aming buhay, na ibang-iba po talaga noon sa ngayon, mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pagbabiyahe rin po ng aking beloved husband mula po dito sa Pangasinan hanggang sa Tarlac, na ginagamit lang po niya yung tricycle, mga minamahal, para magbenta po doon, mga minamahal. Andiyan po na mayroon pong isang madaling araw nga po na bumiyahe po siya. Andiyan na habang nasa tulay po siya dyan po sa may bandang Alcala, yung mahabang tulay po dyan, mga minamahal, nakaramdam po siya ng pagkaantok, mga minamahal. At habang nagdadrive po nga po siya, kinikwento niya sa akin noon, mga minamahal, na hindi po niya namalayan yung kanyang side wheel, mga minamahal. Dumikit na po pala doon sa may tulay, mga minamahal. Ngunit andyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanya. Iningatan po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nakapag-rebuke po siya ng hallelujah in Jesus' name. Andyan po, siya po ay ginising ng ating pinakamamahal na Panginoon at hinatid po ng maluwalhati sa dako po ng Tarlac. Nagpapasalamat po ako sa mga pagpapalang yan na ipinagkakaloob sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala niya po sa amin, financially, physically, materially, lalo tigit po sa pagpapalang espiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at pasasalamat sa atin pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless you po. Ating beloved sister Isaac Corpus, mga minamahal sa pagpapalang yan. Mga minamahal, hallelujah, sari-saring mga karamdaman, problema, mga minamahal, hallelujah. Nung subalit nung sila nagpabautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na po Jesus, hallelujah, sa unang pananalangin nating kagalang-galang mga pastor, Rosada Almeida, mga minamahal, hallelujah, yung kanilang karamdaman, yung kanilang problema, mga minamahal, nilutas ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Puri po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah. At pagkatapos po, mga minamahal, ang ating mga awit, mga minamahal, hallelujah. Maganda po ang susunod ng pasalamat, mga minamahal, sa ating beloved brother Arnel Nodado, mga minamahal, hallelujah. Habang pumaparito po, mga minamahal, ang mga awit, mga minamahal, tayo po muna tumayo, mga minamahal, upang mag-alay ng papapuring awitin sa ating dakilang Diyos na buhay. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kay lapit nang mangyari, at bago maging huli, kaya siya yung tanggapin, at sa araw ngayon siya'y makapiling. Sa araw ngayon tignan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag kay tanglahan, o siya'y sisikat magpakailanman. Ay lapit ng mangyari, at bago maging huli, kaya siya'y iyong tanggapin, at sa araw na yun sa'yo makapiling. Sa araw na yun tignan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag kay tanglahan, o siya'y sisikat magpakailanman. Amen. Praise the Lord.
Puri po ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Isang buhay na palakpak kami naman para po sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved youth and singles choir. Palakpak po na natin po naman ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. When I think your goodness, your love, great kindness, and I know your grace is giving me life. When I see your favor over me, I'm grateful, and I know my Savior is giving me life. It's giving me life. It's giving me abundantly. Overflow, overwhelming, more than I can dream. You're giving me life. When I think of your goodness and your love, great kindness, and I know your grace is giving me life, giving me life. When I see your favor over me, I'm so grateful, and I know my Savior is giving me life, giving me life. Exceedingly, abundantly, overflow, overwhelming, more than I can think. You're giving me life. Now I believe you're for me, and I can see your mercy waiting for me. Every morning it's giving me life, it's giving me life. Exceedingly, abundantly, overflow, overwhelming, more than I can dream. You're giving me life. Sufficiently, eternally. I've got the best life now, living the blessed life now. I've got the best life now. Oh, Jesus, I'm alive in you. I've got the best life now, living the best life now. I've got the best life now. Oh, Jesus, I'm alive in you. I've got the best life now, living the best life now. I've got the best
flee. At the name of our God, at the name of Jesus, every knee will bow. Then every tongue confess, with demons have to flee. At the name of our God, at the name of Jesus, Every knee will bow. every tongue confess, Every tongue confess. demons have to flee. Demons have to flee. At the name of At the name of our God, at the name of Jesus, every knee will bow. Every tongue confess. Demons have to flee. at the name of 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 Every knee will bow. Every tongue confess. Demons have to flee. At the name of our God, at the name of Jesus, every knee will bow. Every tongue confess. Demons have to flee. at the name of at the name of at the name of at the name of call you at the name of at the name of Jesus. Yes, the world we bow down and say you are God. Every man will bow down and say you are King. So let's start right now. I would be willing, King of glory, fill this place. We just wanna be with you. I just wanna be with you. Just wanna be with you. It's the world. Bow down and say you are God. Every man. Bow down and say you are King. So let's start. We can praise you now in victory, King of glory. I just wanna be with you.
Just wanna be with you. So I sing hallelujah till you come again, and I'll dance in your presence till you come again. So I will sing. And I'll dance in your presence. I will sing hallelujah. And I'll dance in your presence until you come again. And I'll dance in your presence. King of glory, fill this place. Oh, I just wanna be King of glory. King of glory, fill this place. King of glory, fill this place. King of glory, fill this place. King of heaven, fill this place. And King, you are the King of my peace. Come and fill this place. Come and fill this place. My joy, come and fill this place. We need you now. King of power, King of glory, King of glory, King of, and I dance in your presence, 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 dance in your presence. Sing hallelujah, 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 sing hallelujah. King of glory, fill this place. I just wanna be with you. I just wanna be with you. I just wanna be with you. King of glory.
Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating mga uwin. Minamahal, hallelujah, napakabuti ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, salamat sa ating dakilang Diyos. Mga minamahal, sa mga papuring awitin. Mga minamahal, hallelujah, pinagkaloob sa bawat isa sa ating mga minamahal kung paano siya mapuri, masamba sa buong espiritu at katotohanan. Mga minamahal, hallelujah. Puri po mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Mga minamahal, hallelujah, tayo po muli magpatuloy. Mga minamahal, hallelujah, akin na po tinatawagan mga minamahal sa ating beloved brother Arnel Nodado, mga minamahal. At pagkatapos po ng ating mga kapatid, mga minamahal, maganda po ang susunod pasalamat sa ating beloved sister Christine Bigaong. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po na natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, pagpaparangal, pagluluhati ay aking pinabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. At tubuling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Malapastor Wilde Estrada Almeida. At kailanman di natin malilimutan ganito ang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Pagbati rin sa kanilang mga buting mga anak, sa inyong mamahal, mga kapatiran, sa lahat ng mga ginagamit sa ubasan ng ating pinakamahal na Panginoon, sa ating ulit preacher. Isang magpalang tanghali po sa ating lahat. Hallelujah! Praise the Lord! Muli, mamahal, ako'y nagpupuri ko ang pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah! At ako'y nabigyan ng pagkakataon upang pahayag ang kadakilaan sa aming buhay, mamahal. Tunay at takila ating pinakamahal sa ministeryong ito. Hallelujah! Mamahal, patuko lang mamahal nung wala pa ako sa gawain ito ng pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Isang tao na walang pag-asa sa buhay, magulo ang aking buhay, mamahal. Sadlak sa bisyo, sa pag-iinom, pagsusugal, pagdadrugs, mamahal. Bangaman ang aking beloved lola, nung araw ito'y nakikita ko naglilingkod dito, mamahal. Sa kanyang buhay, mamahal, ang aking beloved lola, bagaman marami siyang sikta di dominasyon na dinadaluhan, mamahal. Ito'y para bang may hinahanap sa kanyang buhay, mamahal. Dahil ang kanyang karamdaman, sakit sa puso, mamahal, ito hindi gumagaling-galing, mamahal. Sa patuloy na paghahanap ng katotohanan ng aking beloved lola, mamahal, nasumpungan niya ang gawain Diyos Miracle Crusade sa dako ng Marikina, mamahal. Ito'y sa unang mamahal, ito'y nag-oobserba lamang, mamahal. Sa kalaunan, ito'y tumanggap na sa ating binakamahal na Panginoon at ito'y patuloy sa paglilingkod. Sa patuloy na paglilingkod, mamahal, ang kanyang karamdaman ng aking beloved lola, kanyang karamdaman sakit sa puso, ito pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Amen. Mamahal, kaya ito lagi ko sinasabi, mamahal, dahil ito ay naging daan, mamahal, kung paano kami maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Ang aking beloved lola, mamahal, ito ay naging, hallelujah, patuto sa aming buhay, mamahal, kung gaano kadakila ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryong ito, mamahal. Hallelujah! Sa unang pagpapagal ng ating beloved pastor, mamahal. Mamahal, ang aking beloved lola, nung araw, mamahal, ito ay dahil sa natanggap niyang kagalingan, mga mahal. Ito'y lagi nagpapatutuo sa amin, mga mahal. Maging sa kanyang mga anak o apo, mga mahal. Hallelujah. Na sinasabi niya, tunay at takila ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryong ito, mga mahal. Hallelujah. Ganun pa man, mga mahal, sa aking kabataan, mga mahal, ito'y binabaliwala ko lang, mga mahal. Hallelujah. Lahat na napapakinggan ko dito, mga mahal, lalo sa pangarang ating beloved pastor, ito'y pumasok sa kabilang tainga at lumalabas lang sa kabilang tainga, mga mahal. Kaya walang pagbago sa aking buhay. Bagaman ako'y pabalik-balik, mamahal, sa pagdalo sa dako ng kunita, mamahal. Hallelujah. Nandiyan pa rin yung bisyo, mamahal, na hindi maalis-alis, mamahal. Na magbago ako, mamahal, na magbago lang ako, mamahal, matagal ng 4 na araw, mamahal. Kaya sinasabi ng aking beloved lola, mamahal, magseryoso sa paglilingkod, mamahal. Isa puso, isa isip, hallelujah, isa buhay ang paglilingkod, mamahal. Totoo, mamahal, tunay, mamahal. Kung ito'y ating gagawin, mamahal, hallelujah. Gaya ko ng araw, mamahal, na hindi lumalakip ang kapangyarihan nating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa pagbabaliwala ko lang, mamahal. Ngunit, mamahal, na sa ganung kalagayan, mamahal, na ako'y wala ng pag-asa, mamahal. Grabe ang bisyo, mamahal, walang kapayapaan sa aking puso't isipan, na halos magpatiwakal na ako, mamahal, sa problema, mamahal. Akin naalala, sinasabi ng aking beloved lola na maglingkod ng seryoso sa ating pinakamahal na Panginoon. Ganun nga aking ginawa, mamahal, na dumalo sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon sa dako ng kunita nung araw, mamahal. At lahat na tumatayo dito sa pulpit, mamahal, ito ay pinapakinggan ko, mamahal, at sinasa puso ko, sinasisip ko, at sinasabuhay ko, mamahal. Kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, pagbabautismo, mamahal,
at pag-aayunos na ako ng pampagmamahal, na ang panalangin ko lang nung araw mahal, na ang aking bisyo ay matanggal mga mahal. Ngunit higit pa ang binigay ng ating pinakamahal na Panginoon dahil mamahal, paglabas ko ng pastoral house na ako ng pampagmamahal, grabing kagalakan sa aking puso at isipan mga mahal. Hallelujah. Para ako nakalutang sa akin mamahal sa kagalakan mahal. Kaya naman mamahal, nung patuloy kong paglilingkod mga mahal, ang aking bisyo, ang aking pag-iinom, pag-idrag mga mahal, ito'y tinanggal ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord, nagilang ating pinakamahal na Panginoon. Grabe ang aking pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil kung wala sa mamahal, lagi kong sinasabi mamahal, na malamang 6 feet dulo na ground na ako mamahal. Bakit mamahal? Dahil yung araw mamahal, pag sinabi ko, hallelujah. Hallelujah, ganun ang aking buhay mga mahal, bagaman hindi ako magulo sa aking kapwa mamahal, ngunit may isang salita ako mamahal, hallelujah. Walang pag-ibig mamahal na pag ako kinanti mamahal, sabi ko sa aking sarili, hallelujah. Sa bayan na lang mamahal. Kaya ganun ang aking buhay mga magulo. Sa dako ng Marikina mamahal, kung kami nagiinom ng araw mong mahal, maalala ko lang mamahal. Pag ako nalalasing mamahal, ako ay nagbabastag ng sa kalsada dahil sa kaguluhan ng aking isip mamahal, naghahamon ng away mamahal, hallelujah. Ganun ang aking buhay mamahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Isa ako kinabagan sa panalangin nating beloved Pastor na madako dito sa gawain ito mamahal. Kaya lubos-lubos aking pasasalamat mamahal na ako'y binago ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sampu na aking mahal sa buhay na kasama ko rin naglilingkod sa dako ng Antipolo mamahal. Hallelujah. Patuto ko rin mamahal kung gaano kabuti ang pinakamahal na Panginoon sa aming buhay mamahal. Na kung kami nagkakasakit mamahal, wala kaming anumang gamot na iniinom mamahal. Hallelujah. Kami lubos nagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon ayon sa pangangaral sa ministeryo ng mahal. Hallelujah. Tayong mabalsa mga kung ano man ang dumating sa atin mga mahal, mga pagsubok mga mahal, tayo magtiwala. Dahil ang aking kapatid mga mahal, ito'y sa kabagan naman Panginoon, tumimo sa kanilang ang pananampalatay mga mahal na tinuturo sa iglesia ito mga mahal. Hallelujah. Sa unang pagluto ng ating beloved pastor, mga mahal, patutuko rin mga mahal, aking pamangkin mga mahal, ito'y matinding lagnat mga mahal, ito'y umaabot na ng 40 mga mahal ang kanyang it sa katawan. Hallelujah. Ito'y nagdi-delivery ng mga mahal. Hallelujah. Ngunit sa pagtitiwala lang sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Pagpupuri, panalangin mahal, sa unang pagluto ng ating beloved pastor, mga mahal, ang karamdaman ng aking pamangkin, mga mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maraming himala, mga mahal, sa misteryong ito, mga mahal, hallelujah. Lubos kong pinasasalamatan ng mga pagpalang yan, mga mahal, hallelujah. Maging aking beloved, hallelujah, nanay mga mahal na nung unang mahal, hindi pa siyang lilingkod sa mahal Panginoon, ito'y may ugali din mahal na maldita mahal at ito may karamdaman din na iskinas mahal na kung ito'y umatake yung karamdaman ng mahal, ito'y naging irritable mahal. Ngunit salamat sa mahal Panginoon, ito'y naglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang kanyang karamdaman, iskinasma, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging ang kanyang ugali mahal, ito'y maldita mahal, ito'y binago ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya salamat sa magpalang yan mong mahal, sa kabutihan sa aming buhay mong mahal. Mong mahal, ito'y patuto ko rin mong mahal, ang aking beloved tita mong mahal na ito'y una na nakilala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Taong 1995 pa mahal, ngunit hindi patuloy mahal sa paglilingkod dahil sa kanyang negosyo mahal, sa dako ng Marikina mahal. Bagaman nakita niya yung mga kabutihan, mga pagpapagaling ng ating pinakamahal na Panginoon sa kanyang pamilya, sa kanyang anak mahal, dahil ang aking beloved Lula, ito yung nag-aalaga sa kanyang mga anak mahal. Na kung ito nagkakasakit mahal, ang aking beloved Lula nung araw mahal, nagkukulong lang sa kwarto mahal, nag-aayuno, nagpupuri, kasama ang kanyang apo na may karamdaman mahal. Hallelujah, sa unang pagluto ng ating beloved pastor mahal, walang anumang gamot mahal, ito pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit ang aking beloved tita mga mahal, ito hindi nagpatuloy nga dahil sa kanyang negosyo mahal. Bagaman nakita niyo mga kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo, ito mahal, hallelujah. Sa patuloy na pagtatrabaho, ito ay nagkaroon ng karamdaman na kulang mahal, hallelujah. Na bago pandemya mahal, ito ay lumalaan mahal. Na ang kanyang katawan mahal, ito ay namanas na. Pasintabi sa kumakain mahal, at ito nagdudumi na rin ng parang giniling ng dugo mahal, hallelujah. Salamat sa mahal Panginoon dahil ang beloved nanay mahal sa dako ng Antipolo, ito ay may naglilingkod sa mahal na Panginoon sa kanyang kahabagan mahal. Na patuloy na sinasabihan ang aking beloved tita na maglingkod sa ating pinakamahal ng Panginoon, magbalik loob sa mahal Panginoon, hallelujah. Sa ganung kalagayan ng aking beloved tita mahal, ito'y sumama sa dako ng pastor sa Antipolo mahal, at ito'y nag-istidon mahal, at tuloy-tuloy naglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa ganung pamaraan mahal, sa pag-aayon ng aking beloved tita mahal, patuloy na pagdalo mahal, imagine mahal ang karamdaman kulam ng ang aking beloved tita
minamahal na wala ng pag-asa mamahal. Ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya lubos-lubos na aking pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa pag-iingat sa araw-araw namin mamahal. Hallelujah. Nung araw mamahal sa aking pagdadrive, nandyan yung mga disgrasya, hindi maiwasan mamahal. Ngunit ang dakilang Diyos, tunay na mamahal na tayo tumawag lamang sa kanyang pangalan mamahal. Tayo iniingatan mamahal. Sa pagsigaw ko ng Hallelujah, praise the Lord, ako iniingatan ng pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging dito mamahal, sa dako ng Pangasinan, nandyan pa rin yung pag-iingat. Kahit saan man tayo pumunta mamahal, tayo huwag lamang makakalimot mamahal. Sapat ang pangangaral ng ating beloved pastor mamahal. Hallelujah. Na sa kanyang pangangaral mamahal, talagang tayo'y lumago sa paglilingkod na ito mamahal. Maging aking beloved Mama Der na walang sawa nung araw mamahal na nagturo sa atin mamahal na tayo maging sakdal mamahal sa harapan nating pinakamahal na Panginoon. Kaya walang alangan mamahal. Tayo magpatuloy. Hallelujah. Dakila ang ating pinakamahal na Panginoon. Sus, hallelujah. Kaya ako nagpupuri ko pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon mula sa mga palang material, physical, higit sa spiritual. Kaya ang lahat ng kapurihan, binabalik ko na sa ating pinakamahal na Panginoon. Lord, puri po ang ating dakilang Diyos. God bless you po sa ating beloved brother Arnito. Dalo sa pagpapalang niya, mga minutunay napakabuti ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, hallelujah, nandiyan mga minamahal. Ang kanyang bisyo, mga minamahal, hindi niya maalis-alis, mga minamahal. Hallelujah, subalit mga minamahal, hallelujah, nung umabot ang salita ng ating dakilang Diyos sa ating mga kapatid, mga minamahal. Sa unang pananalangin ng ating kagalang-galang mga Pastor Rosada Almeida, mga minamahal, hallelujah, yung kanyang bisyo na hindi maalis-alis, mga minamahal, hallelujah, po inalis ng lubusan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, po mga minamahal sa karamdaman, mga minamahal, nandyan mga minamahal, pinapagaling din po sila ng ating dakilang Diyos dahil may totoong Diyos. Mga minamahal natin pinaglilingkuran, mga minamahal na siya ang ating dakilang manggagamot, mga minamahal, at dahil may totoong propeta na nanalangin araw at gabi para po sa atin, mga minamahal. Puri po mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, tayo po muli magpatuloy, mga minamahal. Hallelujah, marami sila na po ang muli. Nagpapasalamat, ang kinabang tinatawagan sa ating beloved sister Christian Bigaong, mga minamahal, hallelujah, at maganda na po, mga minamahal, ang ating mga awit, mga minamahal sa ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang unat paglalahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Nagpapabutin po ako ng pabati sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, and we will always remember and cherish the blessed memories and teaching of our dear beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At nagpapabutin po ako ng pagbati sa kanya pong mga beloved children, sa buong pong Almeida family, sa atin po mga beloved pastoral workers, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po at datihan, magandang hapon na tanghali na po sa ating lahat. Tunay po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa kahabagan po niya, muling maihayag ko ang mga kabutihan ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming buhay. Tunay nga po na sariwain ko po yung pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. No, ako po nagkaroon po ng skin allergy na buong katawan ko po pinahirapan po ng karamdaman po yan. Tunay nga po na lumapit po kami sa mga albularyo at doktor, ngunit wala pong kagalingan yung aking karamdaman. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil naran po nung ako po inaabot ng panalangin ng ating beloved parents in the Lord at napadako po dito sa San Carlos Outreach Jesus Miracle Crusade International Ministry. Naran po yung nakadalo po ako mga minamahal at nung ako po ay nabautismuan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, yung karamdaman ko pong skin allergy na nagpahirap sa inyong obang lingkod, yan po ipinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nalan po nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nalan po na yung karamdaman din po ng aking beloved mother, nandyan po yung nagkaroon po siya ng bukol sa magkabila po niyang breast, mga minamahal na nung pina-check up po namin siya, ang findings po ng doktor, kailangan po na operahan po siya sa magkabila po niyang breast upang tanggalin po yung bukol dyan. Na rin po na that time po mga minamahal, wala po kaming ibang ginawa kundi nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon, nagpatuloy. Narin po na nung week before po nung kanya pong scheduled operation upang siya po operahan, narin po na napapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung in-undergo po siya ng test, nung lumabas po yung result, narin po na wala na pong bukol na operahan. Yan po ipinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Narin po na last week nga po tayo po pinagpala, nakarating po dun sa may dako po ng Amoranto at nakiisa po sa Victorious Peace Mission, Talipaw Peace Mission anniversary po. Nariyan po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil bago po yan mga minamahal, tunay nga po na hindi po lingid sa aming
hindi po namin alam na yung tricycle po namin, mga minamahal, na aming sinasakyan sa pagdalo, mga minamahal, ay may sira po pala, mga minamahal. Hapon po before nung umaga po ng anniversary po natin, mga minamahal, na rin po na pinaayos po na aking beloved father yung aming tricycle, na rin po na pinalitan po yung brake pad, mga minamahal. At nakita nga po yun doon sa may rim po ng gulong, mga minamahal, na basag-basag na raw po, mga minamahal. At sabi po nung pinagpaayusan po namin doon sa may kanto, mga minamahal, na hindi na daw pwedeng ibiyahe yun, mga minamahal. Tunay nga po na nag-isip po kami, mga minamahal, dahil gabi na po yun, mga minamahal, wala po kaming mabilihan po na pangpalit. At narin po na kinabukasan, mga minamahal, madaling araw po yung biyahe namin. Narin po na noong time na yun, mga minamahal, hindi na po namin alam kung anong gagawin. Ngunit narin po na pumunta po kami naghanap po kami ng arkila po na may mga tricycle. Ngunit ayaw po nilang pumayag, mga minamahal, dahil sobrang aga nga daw po, 2:00 po ng madaling araw. Ngunit nandyan po na hindi po sa pagsasawalang bahala dun sa kalagayan po ng aming sasakyan. Ngunit dyan po na ang ginawa po namin, mga minamahal, na nalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, dahil narin po na andyan na po yung pagpapala, mga minamahal, ipinrovide na po na ating pinakamamahal na Panginoong Isus yung yung pamasahe po namin sa bus. Narin po na ngayon pa ba tayo atras na nandyan po na nariyan po na pagpapala po yung pupuntahan na nandiyan po na bago po kami umalis, na nalangin po kami ng maigi sa ating pinakamamahal na Panginoon, na pag-ingatan po kami, at nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na pinarating po kami dito sa Pastoral House, at maging po doon sa may dako po ng Amoranto Sports Complex, at maging din po sa pag-uwi umuli dito, at umuwi din po kami sa aming tahanan. Nandiyan po na buo po yung tricycle, pinag-ingatan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At narin po nung pinaayos na po yun na aking beloved father, na rin po nagulat po yung tumingin po na nag-ayos, dahil imposible daw po na maayos pa daw yung takbon yun na ilang beses pong ibinyahe. Ngunit nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, dahil andyan po yung pag-iingat at gabay ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sariwain ko din po, mga minamahal, yung muntik ng disgrasya na nangyari sa yung obang lingkod, dahil ako po'y pauwi na po galing pong eskwelahan. Yung sinakyan ko pong jeep dyan sa may dako po ng Rizal, tunay nga po na yung mga jeep po talaga doon ay sobrang bibilis po, mga minamahal. Normal na po yun doon. Ngunit nagkataon po na yung jeep na aking sinakyan, mga minamahal, ay nung doon na po sa double highway at pababa, mga minamahal, nawalan po ng brake, dahil nakita ko po yung paan ng driver na inaapakan po niya yung brake, hindi po kumakagat yung brake. Nariyan po na that time po, mga minamahal, yung abang lingkod po ay bilang tao kinabahan po, mga minamahal. Ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus nagpaisip sa akin yung mga pangaral po na ating beloved parents in the Lord, na kung nasa kagipitan ka, isigaw mo yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah, in Jesus' name. That time po, mga minamahal, yung mga katagang po yun ang aking sinasambit, na rin po na nakapikit na po yung abang lingkod, at nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus, dahil habang nakapikit po yung abang lingkod, naramdaman ko po unti-unti pong bumagal yung jeep na aming sinasakyan, at kami po iniligtas na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa pang-araw-araw namin pangangailangan. Andyan po sa kahabagan din po na ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na yung abang lingkod po patuloy na kinakahabagan na magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, kaya't ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating nakilang Diyos ng buhay, mga minamahal. Hallelujah. God bless you po sa ating beloved sister Christian Bigaw, mga minamahal, sa pagpapalang niya. Mga minamahal, tunay, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Yung kanilang mga karamdaman, mga minamahal. Hallelujah. Nung sila po yung bautismo sa tubig, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa unang pananalangin, nating kagalang-galang mga pastor sa Almeida, mga yung kanilang karamdaman, walang gamot na ginamit, mga minamahal, tinik, mga minamahal, yung kanilang karamdaman, mga minamahal, pinagaling ng lubusan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Sila po ay pinagpala, mga minamahal, hindi lamang po sa pagpalang pisikal, material, financial, lalo higit sa pagpaparang spiritual, mga minamahal, at nagagamit din po, mga minamahal, sa ubasan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Kaya ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus po lamang. Hallelujah. Tayo na po tumayo, mga minamahal, upang samahan po natin habang nagre-ready po ang ating mga awit, mga minamahal. Tayo po muna mag-alin ng mapapuring awitin sa ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako matatak. Kasama natin ang Diyos.
kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa, kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog, kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa, kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot, kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunod. Hallelujah. Yes, Lord. Kasama natin ang Diyos. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme. You are the eternity, the way I am the way, the truth, the life is born. Let's talk about Jesus more and more. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Mga minamahal. Hallelujah. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry sa Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po na natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos. Amen. Our Father,
When we lift a song, we're just singing it out, right back where it starts. 'Cause it's your song, Lord. The spirit and the gift that we bring. It's your song, Lord. The spirit and music so we can sing. So we'll celebrate, put it right back around. We'll make a perfect circle with a sound. We love to lift our voices, Lord. We'll sing this song for you. We love to lift our voices, Lord. 'Cause every time we do, we're singing your song, singing your song, singing your song for you. Singing your song, singing your song, singing your song for you. We're singing your song, singing your song, singing your song for you. Jesus, just to speak the precious name of Jesus. Fears all see is a place to hide. The weeping of my heart subsides. What a comfort just to know I can speak His name again. His name is strong, a strong mighty tower. A solid rock in this troubled land. His name is strong, a strong mighty tower. Standing firm like a stronghold friend. Now the hills and the mountains, they fall away into the deepest sea. But the mighty name of Jesus is tower of strength, the tower of strength to me. When I think and know the power, when I need a place to rest, so my heart can be refreshed. I got a mighty refuge. It is love, just to spread the precious name of Jesus. Where there is pouring word, I cried aloud my longest heard. That is comfort just to know I can speak His name again. Mountains, they fall away.
when he gave his life for me on the hill called Calvary. But there's something that I want you to know. Does his spirit fill the name every time I fail? Can he hear the crowd crying, crucify again? Am I causing pain? And I know I just can't bear the thought of hurting you. Seems that I'm so good in breaking promises, and I treat His precious grace so carelessly. But each time He forgives, what He really, the agony He felt on that tree. And does His feel the pain every time I pray, and He hear the crowd crying, crucify again? Am I causing Him pain? Then I know I gotta change. I just can't bear the thought of pain. It seems that I'm so good in breaking promises, and I treat His precious grace so carelessly. But each time He forgives, what if He believes the agony He felt on that tree? And still feel the nail every time I pray, and you hear the crowd crying, crucify again. Am I causing Him pain? I don't know, I gotta change. I just can't bear the thought of hurting you. Holy, holy, holy is the Lord. Holy, holy, holy is the Lord. Do you still feel the pain every time I pray? Am I crucifying Jesus with my sins? I'm playing game. I really want to change. Never want to hurt you again. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
does he still feel the love? Every time I pray, am I crucifying Jesus with my sin? Tired of playing games, I really want to change, 'cause I don't want to hurt you again. I still feel the way every time I pray. Am I crucifying Jesus with my sin? Tired of playing games, I really want to change, 'cause I don't want to hurt you again. The Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The Lord, holy, holy, holy is the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thou art worthy to be praised, to God. Ibigay ang papuri na harapan sa Diyos. Patuloy na nagmamahalan niya. Hindi niya tayo pinababayaan. Sa ating mga pinamahal na mga bisita, huwag kayong manood. Purihin niyo ang ating mahal na Panginoon. Holy, holy, holy is the Lord. Holy, holy, holy is the Lord. Can still feel the pain every time I pray. Am I crucifying Jesus with my sin? Tired of playing games, I really want to change, 'cause I don't want to hurt you again. Holy, holy, holy is the Lord. Holy, holy, holy is the Lord. Holy is the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. God bless you, love God. Mabiyayang laging natatanggap ko.
Di ko na masukat ang pag-ibig mo, ang ko ay alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito ay di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaalin sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na bumuhos sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito ay di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. No, it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I still feel. I know that I must give my only one life to offer you. Glory, hallelujah! Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Thank you so much. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Minsan pa natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. God bless you, mga beloved choir. At tunay nga po mga minamahal, tayong pinagpala, mga minamahal. Amen. Magpapula at muli, ako bumabati sa magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa ating pong banal na gawain kada linggo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Maging sa ating mga beloved viewers, saan magpumo kayo naroon ngayon, ano man po inyong kalagayan, kayang-kaya kayong tugunin ng ating mahal na Panginoon. Amen. God is able to answer every prayer His people are telling. Ibig sinasabi nila, mga minamahal, binabanggit, maging sa kayo nasa ibayong bansa, mga minamahal, manampalataya kayo, mga minamahal, at sapagat abot kayo ng mga panalangin ng ating ginagamit minamalabang lista, Waldo Estrada Almeida, ang kanila po mga anak. Amen? Ating mga beloved workers, lahat nagtutulong-tulong yan, all the prayers. Amen? Upang kayo po lahat ay pagpalain ng ating Diyos na buhay. Palapagan po natin ang malapay noon. Yung malakas na palagpag, mga minamahal. Amen. We give due honor and respect sa ating beloved family ng ating pong beloved Evangelist Waldo Estrada Almeida at ang ating pong beloved San Pastor Lina Kumon Almeida, wherein through their prayers and kanila po mga teachings, mga minamahal, tayong lahat ay nagtatamasa ng pagpapala hanggang sa mga oras na ito. Amen? Amen? At sa ating po mga beloved workers, good afternoon po, sa ating po mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating po mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, tayo dadako sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pagkaloob ng ating kasampung bahagi at mga handog. Sabi dito sa aklat ng Leviticus 27:30 hanggang 33, sabi diyan, ang lahat ng kasampung bahagi ng lupain maging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy ay sa Panginoon. Magiging banal sa Panginoon. At kung ang sinuman ay tutubos ng alimbang bahagi ng kanyang ikasampung bahagi, ay idagdag niya roon ang ikalimang bahagi niyaon. At lahat na ikasampung bahagi sa bakahan o sakawan, anumang madaan sa tungkod, ay magiging banal sa Panginoon ang ikasampung bahagi. Huwag niyang sisiyasatin kung mabuti o masama, ni huwag niyang papalitan.
at kung sa anumang paraan ay palitan niya, ay kapwa magiging banal, hindi matutubos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, sumigaw na praise the Lord. Ito po'y talata mga minamahal na binasa natin sa Biblia. At habang tayo po mga minamahal ay naniniwala sa salita ng Diyos, at pong pinanghahawakan ng kaniyang mga pangako. Ang sabi diyan, wala tayo dapat lalaktawan na salita na mahal na Panginoon. Tulad dito sa bahaging ito, hindi po pwedeng mainit ka lang maglingkod pero pagdating sa pagbibigay ay hindi ka kasama. Amen. Amen. Ang sabi ng aklat ng Santiago, mga minamahal, kung ninais mong sundin ang buong kautusan, ngunit natisod ka lang sa isa, ay magiging walang kabuluhan ang ginagawa mong pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. So ibig sabihin mga minamahal, napakahalaga yung tinatawag na pangangaral ng buong katotohanan. Pumalagpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. At yan po mga minamahal, pinangaral sa atin ng ating minamahal pastor, Beloved Evangelist Weldy Estrada Almeida, ating beloved stand pastor, Dina Kumura Almeida, kanilang mga anak. Amen. Ating mga beloved preachers, ating po naririnig sa kanilang mga minamahal. Sometimes there is that fear. Natatakot mo, ay, bakit pangaral ko to? Ayaw nang dumalo ng mga kapatiran. Pero sabi ng mga pastor, kailangan mo ipangaral ng katotohanan sapagkat ang katotohanan na magpapalaya sa atin. Kung hindi pinangaral ang pagbibigay noon, mga minamahal, hindi tayo tatagal at hindi tayo mabilis na dadami na katulad dito. Bakit? Sapagkat walang darating na pagpapala. Amen. So yung mga umaasa, sasabihin nila, ay hindi pala totoo yan. Lalayas na, ayaw na. Pero yung mga patuloy na nagtitiwala at umaasa sa salita ng malapay na pinangaral ng mga pastor, nung tayo po'y nagtapat, mga minamahal, hindi tumitigil ang pagpapala mula noon hanggang ngayon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At yan ang dahilan, mga minamahal, kung bakit ang Kristiyano meron ng 30 years, 35 years, 40 years. Dito sa San Carlos City, mga minamahal, hindi pa rin tumitigil. Amen. Yung mga ibang mamamatay na, binuhay na mahal na Panginoon. Pero bakit? Because daily, dahil sa pagtupad nila dito sa pagbibigay na ito, mga minamahal, ni kasapong bagay tandog, nararamdaman nila na ang Diyos hindi sila pinababayaan, hindi sila iniiwanan. Amen. Kung hindi nila ito natundan, mga minamahal, tinan niyo yung mga Kristiyanong hindi nakasunod, na instead na sila po'y maniwala at magtiwala sa salita ng Panginoon, sariling haka-haka ang kanilang sinunod at hindi ang kanilang pastor. Amen? Hindi ang mga pastor ang kanilang sinunod. Ang sarili kanilang naging pastor sa kanilang sarili, mga minamahal. Ano nangyari? Tingnan nyo, wala na sila ngayon. Bakit? Sapagkat nahihirapan silang sumunod sa salita ng Panginoon. Sapagkat hindi nila maramdaman ang banal na presensya ng Panginoon. Sapagkat hindi mo talaga maramdaman ang banal na presensya kung hindi ka nagtatapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kapag matapat ang Kristiyano, 1, 2, 3 awitin lang, damang-dama mo ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen. The word of the Lord, the promises, the commandments of the Lord. Ang sabi niya, converting the soul. Amen. Kaya sabi niya, mga minamahal, kapag ikaw ay nalulungkot, magpuri ka, dumalaw ka sa mga gawain. At yung nalulungkot mong puso, ang yung kaluluwa mo pasisiglain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, sabi diyan, maging ito'y sakawan, ubakahan, lahat ay nang madaan sa tungkod. Grabe! Hindi lang pala ito sweldo, kundi maging sa inyong ani, gulay, palay, sa fish pan, amen? Sa inyong negosyo, sa inyong mga babuyan, bakahan, amen? Ang ikasampung bahagi tandog dyan ay sa mahal na Panginoon. Hindi po pwede, mga minamahal, na talagang hindi natin ipaliwanag ito. Dahil kung hindi nyo susundin at hindi nyo matututunan ito, magiging bansot ang pagiging Kristiyano natin, mga minamahal. Hindi ka lalago. Patuloy kang bibi in Christ. Pero kapag tayo patuloy na sumusunod sa bagay nito, magiging matured Christian ka. Amen.
magiging yung spiritual na buhay, mga minamahal, lalakas. At ikaw ay magiging matiwasay na naghihintay sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang point pa dyan, mga minamahal, na pangatlo, ang sabi dyan, huwag nang sisiyasatin kung ito'y mabuti o masama. Ang ilang mga Kristiyano, mga minamahal, kapag nagbigay, nasaan yung binigay ko eh? Eh, baka ako magbibigay eh. Pinapayaman ko lang yung pastor. Amen. Tanda po natin, mga minamahal, we can never outgive God. Hindi natin kailanman mapahigitan ang Diyos sa pagbibigay. Amen? Kapag nagbigay ka 1,000, times 10, times 20, times 30, times 1,000 times, darating ang pagpapala. Bakit? Mayaman ang Diyos. Brother, mayaman ang Diyos. Bakit kailangan ko pa magbigay? Kaya tayo nagbibigay, hindi para tulungan ang Diyos. Kaya tayo nagbibigay para makita ng mahal na Panginoon na hindi mo kayang ipagpalit ang iyong Diyos sa mga pera at hawak mo mga pagpapala. Gusto makita ng mahal na Panginoon na sa maliit o malaki, mga minamahal na pagpapala, hindi ka na nangihinayang ganapin ang kanyang mga utos. Dahil mas importante sa iyo ang Diyos kaysa doon na pagpapalang dumarating sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Iyon ang pure faith na sinasabi, mga minamahal. Amen? Na kapag ginagawa natin ito, mga minamahal, hindi mo iniisip, sometimes kapag nakita natin pera kasi, medyo ibang usapan na eh. Pero hanggat nandoon ang tingin mo na talagang napakalaga sa iyo ng pera at mas higit na kaysa Diyos, hindi ka pagpapalain na mahal na Panginoon. Dito mapapatunayan yan. Kapag nakikita mo ng mahal na Panginoon sa iyong puso, na bawat pagpapalang dumating sa iyo, 10 bahagi tandog, ibinubukod mo kaagad. Pagdating ng banal na gawain, dinadala mo ito at ibinibigay mo sa mahal na Panginoon sa iyong pagdalo. Ang sabi ng Biblia, doon nakikita ng mahal na Panginoon na yung dalisay na puso, yung dalisay na pananampalataya na ginaganap mo. Tandaan po natin, mga minamahal, ang pangako ng Diyos. Sabi ng Biblia, mga minamahal, my God shall supply all your needs. Amen? Amen? All your needs. Ang sabi ng mahal na Panginoon. At parating sinasabi pa natin ng mahal na Panginoon, ng Biblia, mga minamahal, na seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Anong ibig sabihin? Unahin mo muna, mahal na Panginoon. Huwag mong problemahin. Problema mong utang, problema mong mga tuition fee, problema mo kung ano mga dapat na mga bayarin mo. Kaya mo lang yan. God will make a way. May kakayahan na, mahal na Panginoon. Amen? Ang kailangan mo lang, kapatid, magtiwala sa Diyos. At mararamdaman mo sa iyong buhay gaano katotoo ang ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Just for the sake of our newcomers, mga minamahal, Malakias, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 10. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga 10 bahagi at sa mga handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Very clear yan, mga minamahal. Parating sinasabi ng talata, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Hindi niya sinabing sabi ni Brother Jopen. Hindi niya sinabing sabi ng malapastor. Hindi niya sinabing sinabi ng Bilabaduran preacher. Ang sabi ng Biblia, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Diyos ang nagsalita, mga minamahal. Anong sabi niya? Kapag ating nalikom ay 10 bahagi tandog. Sabi ng Diyos, dalhin ninyo ang buong 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? When I first heard this verse, dati-dati ang turo sa akin kapag ako'y may utang, magdala ng panyo, iwagayway. Amen?
Pag sinabi magdala ng tingting, dala kami ng tingting. Dala ng itlog, 10, 20 na itlog. Magdala ng envelope, magdadala ka ng envelope. Amen? Pagpalain daw ako, pag uwi ko ng bahay, nising gunduling, wala akong makita. Amen? Pero nung nakadala ko sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ipinangaral ang pagbibigay. First time, sabi dito, daling ko daw ang kasampung bahagi at handog sa kamalig na mahal na Panginoon, sa gawain na mahal na Panginoon, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At kapag aking nadala ito, mga minamahal, upang magkaroon ng pagkain sa kaniyang bahay, sa mga manggagawa niya na iniwanan ang kanilang mga profesyon, iniwanan ng pamilya, upang tugunin ang tawag ng Diyos, maging manggagawa na mahal na Panginoon. Mananalangin sa iyo at sa akin mula alas 3 na madaling araw. Amen? Pagkatapos na mga minamahal, mayroon pang personal devotion. Daily. Kaya tayo pinag-iingatan mga minamahal. Kaya mayroon tayong patuto. Bakit? May mga tuhod sa pandalangin siyempre ng ating kinagamit ng Evangelista Estrada Almeida, ang kanilang mga buong pamilya, mga minamahal, kanilang mga anak, nandoon ating mga beloved workers. Amen? Sila po mga nanalangin upang tayong lahat ay pag-ingatan ng ating mahal na Panginoon. Upang tayong lahat ay pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Pag dinala daw natin sa bahay ng mahal na Panginoon at magkaroon ng pagkain, sabi niya, subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon na mo, kung hindi ko bubuksan ang dungawan sa langit at ihulog sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Amen? Nung narinig ko yan, sabi ko man na Panginoon, ang kailangan ko lang 50,000 lang, pambayad ko lang ng aking utang. Dahil that time, mga minamahal, baon kami sa utang. Wala akong trabaho, may sakit pa ako, mga minamahal, sa puso. Hindi ako makapag-abroad, masipag naman ako, pero may sakit hindi tanggapin. Grabe! Down na down ang aming buhay. Amen? Pero sabi nung narinig ko ito mga minamahal, may pag-asa pala para ako'y makalaya sa aking kinasasadlakang mga problema. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Nung narinig ko ito mga minamahal, nagkaroon ako ng pag-asa. Sabi ko sa mahal na Panginoon, sayang. Nakilala kita, wala na akong pera, wala na akong trabaho. Ang tanging na lang meron ako, yung aking college ring, yung aking relo, yung aking kwintas. Yun na lang. Amen? Sabi ko, dahil naghanap ako ng papatay na sa akin dahil sa grabing problema. Sabi ko, bago man ako mamatay, mapatawad mo man lang sana ako. Pero hindi hinayaan ng Diyos na ako'y mamatay. Nung tinupad ko ang bagay na ito ng pagbibigay, ibinigay ko sa mahal na Panginoon, ay singsing, relo, kwentas na mayroon ako mga kasama nga yung bulpin Nabigyan na aking kaibigan mga minamahal. Sabi ko, para ka ng mahal na Panginoon. Alam po niyo mga minamahal, napakabilis tumugon ng Diyos sa bawat nananalangin na sincero sa Kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? And the rest is history. Lahat. Kung anong buhay namin ngayon, hindi mo isipin na kung anong meron kami ngayon, aming tatamasahin. Dahil sa grabe ng hirap ng buhay namin noon. Pero nung nagtiwala kami sa salita na malapay, ipinangaral ng mga pastor, ipinangaral ng mga manggagawa. Amen? Na sa pagbibigay, bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit at ihuhulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Totoo ang salita ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid, matagal ka na sa pagiging Kristiyano, nagdaduda ka pa rin hanggang sa mga oras na ito. I tell you, pagdudahan mo na ang iyong pagdududa. Amen? That's the word from our beloved pastor. Doubt your doubts, sabi ng mahal na pastor. Amen? Dahil marami na kami nakasubok, marami na nakasubok na sa pagbibigay, ito'y susi ng pagpapala. Ang kailangan mo lang kapatid, pagtiwalaan mo mahal na Panginoon, buong pananampalataya. Nakita niyo yung nakaraang linggo? Sabi doon sa Talipaw Peace Mission Anniversary natin, sabi ng mga pastor, ilan ang pananampalataya mo? 99? Maiiwan ka dito. Dapat 100 ang pananampalataya mo. Sabi niya sa beloved prayer warriors. Ganun dapat ang pananampalataya mga anak ng Diyos. Huwag magdududa. Dapat 100% upang sa ganun, magiging pagpapala bawat ginagawa ng mga anak ng Diyos. Lahat na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord! Ano yung kasampung bahagi? Tithes, 10%. For example, for every 1,000,
meron 10% yan. Pero sabi diyan, meron tinatawag na handog, another 10%. So 10 plus 10, that is 20%. Ang gawin mo para di ka na magkamali, tumanggap ka ng 1,000 times 0.2, kasi 20%. Pinaka-minimum yan. Pero katanggap-tanggap sa mahal na Panginoon. So 10 o 1,000 times 0.2, that is 200. Brother, wala akong 200. O sige, magkano pagpapala na tanggap mo? 100 lang, o 100 times 0.2, 20 pesos. Ibigay mo sa mahal na Panginoon. Huwag ka mahiya. 100 lang ang natanggap mo eh. Amen? 10 piso? O sige, 10 piso times 2 pesos. Bigay mo. Kung totoong 10 piso lang ang natanggap mo. Kung totoong 100 lang ang natanggap mong pagpapala. Amen? Walang problema doon. Ang masama kapag ang nagtanggap mong pagpapala ay 10,000, pero binibigay mo 10 piso pa rin, hindi na yon tinatawag na pagtatapat. Amen. Pag sinabing pagtatapat, pag 10,000 ang natanggap mo, times 0.2, that is 2,000. Pag 100,000 ang natanggap mo, times 0.2, that is 20,000. Pag 1 million ang natanggap mo, times 0.2, that is 200,000. Brother, palaki ng palaki yan malaki rin na natanggap mo. Palakpakan po natin ang ating malabay noon. Amen! Kung gusto mo ng malaking pagpapala, amen, huwag mong pagnasaan ang para sa mahal na Panginoon. Sapagat yan ay klarado yan. Ay kasampung bahagi tandog, hindi yan sa atin. Yan ay sa mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Atin na pong hawakan yung ating kasampung bahagi at ang ating pumahandog. Ipanalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, upang ito po ibasbasan ng ating pong mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord.
ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. At akin na pong hiniling, mga minamahal. Tayo pala natin tumayo. Tayo natin tumayo. Tayo po tayo, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Amen. Bilang paggalang sa salita ng Diyos, dadali natin pong minamahal mga aral, beloved brother preacher, beloved brother Buboy Nier. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Jews, our beloved elder. Let us pray. Upo nagilan po pagpala naming Diyos, manaming sa langit, namin napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli, sa maghapon, ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, ay muli namin pinapaabot sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin upang sama-sama sumamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Salamat po mala Panginoon sa unang yugton, banal na gawaing nilangisan, ang mga papuring awit na aming inialay, ang mga patutuong aming napapakinggan, awitin na yung mga awit na minsanan pang ibinuhos sa aming kalagitnaan na pakatamis na presensya, pagbibigay ng may katapatan na patuloy, pinagpalang lubos ang iyong mga anak, hallelujah, sa pagbibigay. Muli, aming pag-aralan ng iyong mga salita, ngunit kami mo ng lahat ay nanikluhod, dumudulog sa trono ng iyong biyaya sa kalangitan upang humingi ng kahabagan, humingi ng pagpapatawad, paglilinis, paghuhugas sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Tulungan mo pong maunawaan namin ang lahat na mensaheng ito, buksan ang pangunawa at kaisipan na iniibig ng mga kapatiran, mga beloved visitor, webcast viewers. At sa unang dalangin ng aming dearly beloved evangelist pastor, Wildy Estrada Almeida, aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang. Thou sa unbelief, cast out. We bind the power of darkness. Cast out from us in Jesus' name. And with thy word, O Lord, in Jesus' mighty name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Pang iba na naman yung boses natin, maminamahal. Parang nasa ilalim ng kuweba. Magandang hapon, maminamahal. I give double honor and respect to the end-time prophet, the man of God, our dearly beloved and honorable evangelist pastor, Wildy Estrada Almeida, and our dearly beloved assistant pastor, Lina Kumon Almeida. At magandang hapon din sa kalimbutihing mga anak, mga apo, mga manugang, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, sa ating beloved visitors, welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At sa ating mga beloved brethren, baguhan man o datihan, salamat sa malapayan tayo po ay nakarating na maluwalhati pang sama-sama na sumamba sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli nating ipinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. Praise the Lord. Maminamahal, medyo mabigat sa kalooban, hindi lang naman sa amin, kundi sa ating lahat, lalo na ang beloved family ng ating dearly beloved pastor. Pero kailangan nating harapin ang katotohanan. For the last 24 years, tapos bumaba sa Talipaw Peace Mission ng ating dearly beloved pastor, inaalalayan tayo for the last 24 years. Kung inyong napakinggan at siniseryoso na unawain yung dreams and visions ng isang ating elder maminamahal, maliwanag, nang sabi nga niya maminamahal, si King Hezekiah, binigyan lamang ng 15 years. Pero tayo ay inalalayan pa ng 24 years. Sapat maminamahal, higit pa. Kaya walang dapat ipangamba, walang dapat ikalungkot. Dahil sabi nga ng banal na kasulatan, maminamahal, sabi ni Apostol Pablo,
For to me to live is Christ, and to die is gain. Precious in the sight of the Lord is the death of His saints. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ngayon, maminamahal, ating pong tatalakayin. This is a tribute of our dearly beloved and honorable evangelist pastor, the end-time prophet of our loving and living God. Sinabi ng Colossians chapter 2, verses 4 up to 7, we are talking about, ang sabi ng ating kapatid na si Pablo, I have fight a good fight. I have finished my course. I have kept the faith. Kindly, basa sa Tagalog. Amen. Praise the Lord. Dito po sa sulat na po sa Pablo sa mga taga-Kolosas, ang kabanata po ay 4 at ang talata po ay 4 hanggang 7. Ito po sinasabi, upang ito'y aking mahihayag gaya ng aking nararapat na salitain. Magsilakad kayo na may karunungan sa sa labas na inyong samantalahin ang panahon. Ang inyong pananalita naway laging may biyaya na magkalasang asin upang inyong maalaman kung ano ang nararapat. Excuse me po, Colosas 2, 4 hanggang 7. Colosas 2, 4 hanggang 7. Amen. Praise the Lord. Ang sulat po na Pablo sa mga taga-Kolosas, sa kabanata po ay 2, at ang talata po ay 2, at ang talata po ay 4 hanggang 7. Ito po sinasabi, ito'y sinasabi ko upang huwag kayong madaya ng sinuman sa mga pananalitang kaakit-akit, sapagkat bagaman sa laman ako'y wala sa harap, gayumay nasa inyo ako sa Espiritu, na nangagalak at nakikita ko ang inyong ayos at ang katibayan ng inyong pananampalataya kay Kristo. Kung paano nga na inyong tinanggap si Kristo Jesus na Panginoon ay magsilakad kayong gayon sa Kanya. Sa 7, na nangaguugat at nangagtatayo sa Kanya at matibay sa inyong pananampalataya gaya ng pagkaturo sa inyo na sumasagana sa pagpapasalamat. Amen. Pagpalain po ng malapaginoon ng mga salita at ating binasa. Sa English, maminamahal. Medyo nahirapan akong bumasa sa akin yan. Dito maminamahal, makinig kayong mainam. Sinabi rito, and this I say, lest any man should beguile you with enticing words. For though I be absent in the flesh, yet am I with you in the spirit, joying and beholding your order and the steadfastness of your faith in Christ. As ye have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk ye in Him. 7. Rooted and built up in this, and established in faith, and ye have thought abounding therein with thanksgiving. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mali yata, maminamahal, yung ating nabasa. Di ba yung aking nasulat dito? I have fought a good fight and have finished my course. I keep the faith. Ito mo minamahal yung verse 7. Ay Kolosas yung nasulat. Pakihanap sa ating mga beloved elders. Dahil dito maminamahal sa mga talatang ito po ay nagbibigay tribute sa ating dearly beloved and honorable pastor.
Dahil kung inyo po mapapansin, mga minamahal, ang sabi rito, "For though I am absent in flesh, yet am I with you in the spirit, joying and beholding your order and the steadfastness of your faith in Christ." Ito pong nangyari sa ating banal na iglesia, mga minamahal. Ito, 2 Timothy po pala. 2 Timothy, I'm mistaken, mga minamahal. "I have fight a good fight and finish my course. I have kept the faith." Ang sabi po ng ating verse 7 po ng 2 Timothy. Ito po yung buhay ng ating kagalang-galang at minamahal na pastor na nasaksihan po nating lahat bago po tayo makarating sa iglesyang ito. Ang ating mga buhay ay mga patapunong araw, walang kwenta. Tayo, mga minamahal, ay talagang mga pinag-iwanan na, nawawala na ang iwabang lingkod. Hallelujah! Hindi ko inaasahan na marating ko ang aking kinalalagyan sa kasalukuyan. Habang akin pong ginagawa ang mensaheng ito, ang sabi ko, mahal na Panginoon, ano pong aking makukontribute sa man of God, sa tao ng Diyos na yung hinirang para sa aking buhay? Dahil, maminamahal, pareho tayo, may mga ambisyon sa buhay, may gustong marating at gustong makilala. Ngunit, kung wala ang man of God, saan kaya yung mga pangarap na yan? Saan kaya tayo ngayon, maminamahal? Saan kaya ako ngayon? Patay na sana ako dahil ako'y may karamdamang AIDS. 1980, ako'y lipos ng karamdamang AIDS. Wala nang pag-asa, alam naman natin ang AIDS. Talagang walang gamot hanggang maupos ang iyong katawan, hanggang ikay mamamatay. Itong aking katawang ito, maminamahal, na medyo pinalusog, napakalayo ng aking katawan nung ako'y makakilala sa ating mahal na Panginoon. Kaya ang sabi ng ating binasang talata, huwag tayong madala ng anumang mga pangungusap, mga enticing word. Hallelujah! Na ang sabi nga nila, maminamahal, ating naririnig, ano nang mangyari sa iglesia ng Diyos? Sino nang kasunod? Sino na ang dapat kilalanin? Maminamahal, ang mga tao na nagbibitaw ng mga ganyang mga salita ay walang laman ang utak. Sila, maminamahal, ay walang alam sa espiritual na bagay. Bakit? Dahil hindi nila naintindihan, hindi nila naunawaan. Saan sila ngayon? Hallelujah, kung wala ang propeta ng Diyos, kung wala ang ibanghilista, kung wala ang pastor, kung wala ang ating kagalang-galang na mahal, hallelujah, na propeta, na itinalaga ng ating mahal na Panginoon, nitong kahuli-hulihang panahon, di sinsanay, hindi nila nakilala ang totoong iglesia, ang totoong Diyos. Pero maminamahal, pinagpala tayo, minulat ang ating mga kaisipan, ang ating mga puso, ng mga matitigas, hallelujah, minulat ng totoong propeta, ng totoong pastor, totoong nagmamahal ng ating kaluluwa. Grabe, maminamahal, ang kanyang pasakit. Sabi nga ng ilang mga ngaral, maminamahal, mas marami pa ang kanyang pag-aayuno kaysa kanyang pagkain. Totoo po yan, ako ay saksi. Mas mahaba pa ang kanyang gising kaysa kanyang pagtulog dahil sa pagpupuri. Hallelujah, mula umaga hanggang gabi, mula gabi hanggang kinaumagahan, 24 hours para magpuri na magpuri sa ating Panginoon upang ikaw at ako ay madala dito sa buong katotohanan, upang ikaw at ako ay mapalaya sa inyong mga karamdaman, magbago ang inyong buhay, magbago ang inyong mga pananaw sa buhay. Saksi ako, minamahal. Hallelujah. Ang sabi nga ng mga ngaral na ito, maminamahal, aking napakinggan. Ang sabi niya, hallelujah, marami pa siyang panahon na ginugugol para sa pagkipag-ugnay sa ating mahal na Panginoon kaysa kanyang pamilya. Nung magpasting siya ng twice, 100 days, maminamahal, kulang-kulang mahigit ng 100 araw at 100 gabi, maminamahal.
Halos hindi siya makipag-usap sa ating minamahal at kagalang-galang na assistant pastor. Siya'y nandoon palaging nakaluhod, umiiyak, humihigbi, at talagang ipinanalangin tayo sa ating mahal na Panginoon upang, hallelujah, pagdating ng araw, hallelujah, ang karamdaman mo na bunga na iyong kasalanan, pakikinggan ang propeta ng Diyos, patatawarin ka, patatawarin ako, patatawarin tayong lahat sa ating mga kasalanan. At ito ngayon, maminamahal, ang nagiging resulta, hindi ako mapag-asawa, maminamahal, sa totoo lang. Dahil yung aking beloved auntie or beloved assistant pastor, Lina Comonalmeda, ay inaayawan yung aking pong hinihiling sa ating mahal na Panginoon for the last 5 years. Ang sabi ko, way back 1986, 87, 88, nagpaalam ako, 88, 89, 90, 91, 92. 92 ako kinasal. 5 years. Nung lumipas ang 3 araw at 3 taon, habang ako'y galing sa probinsya, dahil lagi akong naitatapon, maminamahal, nandun ako sa Visayas, Mindanao. Kung inyong napapakinggan yung patotoo ng isang preacher, last Sunday, kung kayo naroon, na nabanggit ang iyong lingkod, kami yung ibinabala doon sa dako ng Visayas at Mindanao, nangangaral ng mabuting balita doon. Kami nagiging saksi. Ang aming pong mga patotoo, aming ipinatotoo sa kanila, nasumpungan namin ang katotohanan. At alam niyo, maminamahal, nung ako'y umuwi, galing sa ating crusade, sa Cebu, crusade natin sa Butuan City, diyan sa iba pang lugar, sa Surigao, maminamahal, nung ako'y bumalik, isang araw, isang umaga, nakatawa ang ating mahal na pastor, tinawag ako. Halika. Akala ko, anong sasabihin? Sabi ng ating kagalang-galang na pastor, kumusta na? Kumustang lakad din sa Mindanao? Okay naman po, mahal na pastor. Kahabagan na malapay, sinamahan kami nang dahil sa inyong mga panalangin, sinasamahan kami ng ating mahal na Panginoon. Dahil sa inyong mga pagpagal, sa inyong mga pag-aayuno, sa inyong mga pananalangin, suma sa amin ang mahal na Panginoon. Naghimala ang malapayon sa lahat ng aming mga lakad. Hallelujah! Ang daming pinagaling na mga karamdaman, ang daming pinalapit na mahal na Panginoon sa iyong banal na ubasan. Tapos ang sabi niya, kumusta ka na ngayon? Sabi ko, ito po, mahal na pastor. Sabi niya, nakatawa sa akin. Sabi ng mahal na pastor, tinapik ako, kulang ka ng paglalambing mo sa auntie mo. Hindi ko mag-gets, hindi ko makuha. Kulang daw ako sa paglalambing. Dahil hiniling ko po, maminamahal, kapag ako'y sumulat, kapag ako'y nagpaalam, sulat ko na pagkaiksi lang, pag bumalik sa akin, halos yung isang pad na yellow pad, halos kalahati yan ang sagot ng ating beloved Mama Dear. Lahat talaga ayaw, lahat hindi. Nagulat ako that morning, tinapik ako ng ating mahal na pastor, ang sabi niya, eto, pera. Binigyan ko ng pera, isama mo yung uncle mo, pumunta na kayo doon sa bahay ng iyong hinihiling. Ako nang bahala sa iyong auntie. Ako nang bahala. Sige, ako nang makipag-usap. Pumunta na kayo doon. Magdala na kayo ng anong makakain ninyo. Ang sabi ko, talaga po, mahal na pastor. Sabi na, oo, ako na nagsasabi. Sabihin mo, pinapunta ko kayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi ko, sa tanang buhay ko, halos lulundag ako sa tuwa. Halos hindi ako makakalapit sa ating beloved assistant pastor, beloved Mama Dear, may beloved auntie. Dahil sa galit na galit talaga, ang sabi na, ayaw ko yan, mapangasawa mo, iba ang gusto ko. Talagang grabe. Pero ang mahal na pastor, maminamahal, hallelujah, talagang grabe ang aking pasasalamat. Ang sabi ko nga, mahal na pastor, mahal na Panginoon, maraming salamat. Ginamit ka para ako'y magkaroon na ng katuwang. Ako'y 31 na that time, maminamahal. 31 years old na ako. At ang aking beloved sweetheart that time is 27 na po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sa kabagan ng mahal na Panginoon, hallelujah, natuloy. At nakikiusap na po kami. Ang pangalawa pong inilapit ng mahal na pastor sa akin, ako'y tinawag ng ating mahal na pastor. Ang sabi niya,
may problema ka. Ang sabi niya, may problema ka, anak. Ano po yun, mga pastor? Lumapit ang iyong kapatid na lalaki, yung kasunod kong lalaki, sundalo. Ang daming sinasabi na hindi maganda tungkol sa'yo. Kasama yung uncle mo. This is a personal testimony, maminamahal, pero niluluwalhati ko ang ating mahal na Panginoon dahil ang ating mahal na pastor talagang hindi nagpapabaya kahit sa amin na kanilang mga pamangkin, kahit sa amin na kanilang mga manggagawa. Hindi kami nila pinababayaan. Hallelujah! Ang sabi niya, maminamahal, ayusin mo ang pamilya mo. Kausapin mo sila. Tanungin mo, bakit galit sa'yo? Bakit galit sila sa'yo? Bakit nagagalit sila? Hindi ko maintindihan, maminamahal. Habang kinakausap ko ang aking mga kapatid, hallelujah, ang aking uncle, habang kinakausap ko sila, yun pala, maminamahal, hallelujah, sila pala ay nagkaroon ng grabing inggit sa iyo bang lingkod dahil ako naman ay talagang nagpapagamit sa ubasan ng ating mahal na Panginoon. At sa tuwing ako pala ay maatasan ng ating dear beloved parents in the Lord, beloved pastor, beloved mama dear, hallelujah, lalo na sa mga pagpapala, ay simpre maminamahal. Sabi nga nila, kapag malapit ka sa kaldero, lagi kang nauulingan. So, marami talagang pagpapala, pinagpapala. Sila pala maminamalay, ganun na lamang. Ang sabi ko, huwag kayong mainggit. Tayo nagtatrabaho sa ating mga kaligtasan, kinakailangan ipakita natin sa ating mahal na Panginoon na ang turo ng ating mahal na pastor, ating beloved mama dear, hallelujah, ay mangyayari sa ating buhay. Humingi ako ng paumanhin sa kanila. Kung mayroon na akong mga nagawa, hallelujah, laban sa inyo. Kung ako may nakaagrabyado sa inyo, patawarin niyo ako. Sinabi ko sa kanila, purihin ang ating mahal na Panginoon. Alam niyo, maminamahal, hallelujah, hindi tulog ang ating mahal na Panginoon. Na-realize ng aking mahal na kapatid, na-realize ng aking mahal uncle, maminamahal, hallelujah. At unti-unting nawawala yung kanilang galit, ng kanilang puot, yung kanila pong grabing inggit sa ibang lingkod. At alam niyo po, maminamahal, pinalitan ng pagmamahal. Dahil bakit? Meron akong kubo-kubo diyan sa dako ng Nubaliches. Pinatirahan ko sa aking mahal na kapatid na sundalo. Doon sila, kanyang pamilya. Yung uncle ko, maminamahal, lagi ko talagang kinakausap. At talagang lagi ko silang tinatanong ano bang mga problema, kung bakit ganun na lamang ang kanilang tingin sa akin. Alam niyo, maminamahal, later on, mga minamahal, naunawaan nila dahil sa ating mahal na pastor, ang pagmamahal ng ating kagalang-galang na pastor, maminamahal, na talang ipinapakita sa akin upang aking makita sa aking dalawang mata na kapag tayo gaano man ang galit ng sa ating mga puso, sa ating mga isipan, hallelujah, papalitan at papalitan natin ng pagmamahal, papalitan at papalitan natin ng pagkalinga, susuklian ng ating mahal na Panginoon, ipaunawa ng ating mahal na Panginoon, hallelujah, sa atin, hallelujah, ang kagustuhan niya. Pangatlo, maminamahal, grabe, hindi ko mawari, maminamahal, na talagang kahit kami may mga magulang, kayo may mga magulang. Nung kami pa yung mga maliliit, maminamahal, pababayaan kami ng aming mga magulang. Doon sa aming pagtulog, lahat. Isang gabi, ako'y natutulog na kabaluktot doon sa ating pastoral sa Villaronet. Nagulat ako, maminamahal, may lumapit sa akin. May makapal na kumot dahil nanginginig na ako sa grabing lamig, maminamahal. May kumot na talagang makapal. Itinalukbong sa akin at ako'y nilagyan ng kumot, maminamahal. Pagdilat ko, ang ating minamahal at kagalang-galang na pastor. Ang sabi ko, mahal na Panginoon, gaano mo ako kamahal? Hallelujah! Nakita ko, sabi ko, hindi ko ninanas ito sa aking mahal na ama at aking nanay. Dahil bilang panganay, maminamahal, talagang nasa aking balikat ang lahat ng aking mga kapatid. Siyam kami magkapatid. Imagine yung siyam, alagaan mo. Mayroon pa ba siyang panahon para kumutan kayo? Pero ang ating kagalang-galang na pastor, isa ako sa nakumutan ng ating kagalang-galang na pastor. Ang sabi ko, grabe ang kanyang pagmamahal. Ang dami ng mga anak, ang dami inasikaso, ang dami naming mga manggagawa. Isa po ako, maminamahal, sa pinagpala ng ating mahal na Panginoon na kanyang nakalinga. Ating pong basahin ng 2 Timothy chapter 4 verse 6 up to 8. Kindly praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Maaaring ito nang po yata yung kanina. Basa. Dito po sa aklat po ng
ikalawang Timoteo sa kabanatay 4 sa talatay 6 hanggang 8, sapagkat ako'y inialay na at ang panahon ng aking pagpanaw ay dumating na. Nakipagbaka ako ng mabuting pakikipagbaka. Natapos ko na ang aking takbo. Iningatan ko ang pananampalataya. Buhat ngayon ay natataan sa akin ang putong na katwiran na ibibigay sa akin ng Panginoon na tapat na hukom sa araw na iyon. At hindi lamang sa akin, kundi sa lahat din naman ng mga naghahangad sa kanyang pagpapakita. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito maminamahal ang aking naisip. Ang sabi ng talata sa versikulo 6, natapos ko lang aking lakbayin. Ako ngayon, ang sabi rito, hallelujah, for I am now ready to be offered, and the time of my departure is at hand. Habang umaawit ang mga beloved children, last Sunday, maminamahal, bilang kung naramdaman ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, nakita ko, hallelujah, kung paano sila talagang ilalaga ng ating mahal na Panginoon, hallelujah, nawala ng ama ng ina. Habang umaawit, hallelujah, ginagampanan na nila ang kanilang mga tungkulin ngayon. Tumayo na sila sa sarili nilang mga paa. Hallelujah, ipinagtrabaho na nila ang kanilang mga kaligtasan ngayon na may takot at panginginig at ang kawan na napakalaki na inatang sa kanilang balikat. Grabe maminamahal. Ang sabi ko, ganun pala. Dahil ako rin naman ay minsan nang nawala ng ina. Aking beloved mama ay wala na, sa piling na rin ng ating mahal na Panginoon. Sama-sama na sila doon sa langit. Sabi ng ating minamahal na elder na nakita na sa pangitain, sabihin sa mga kapatiran, huwag silang malungkot. Dapat tayo magalak, maminamahal. Noong araw ang ating beloved mama din lang ang sumasalubong sa lahat ng mga nauna sa atin. Ngayon, dalawa na sila sumasalubong. At habang tayo nangangaral ng mabuting balita, dalawa na sila na magsasabi sa ating mahal na Panginoon, o mayroon na namang bagong, hallelujah, Kristiyano na lumapit. Dahil naalala ninyo, yung pangitain na sinabi, inilagay sa kamay ng ating mahal na pastor, yung napakalaking aklat ng buhay, nang sabi na malapain, isulat mo kung sinong gusto mong isulat para magmana ng langit at buhay na walang hanggan. So ang ibig sabihin, dalawa na sila maminamahal sa salubong sa atin. Dalawa na silang sumusubaybay sa atin. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. At tapos na, ipinagtrabaho na ng ating mahal na pastor. Hallelujah, ipinaglaban na ang kanyang pananampalataya. Binigay na niya ang totoo at tamang paglilingkod sa ating Diyos. Inilatag niya na lahat. Sinabi na sa atin. Pinapasunod na lang ang mga yapak nila. Pinapasundan na lamang sa atin. Gagawin na lamang natin. Dahil mayroon tayong ihimplo. Mayroon tayong example. Ang ating kagalang-galang at minamahal na pastor. Kung paano siya nagtiis. Hallelujah. Hindi siya kumakaliwa, kumanan, umatrasnan. Bagkus ipinagtrabaho at ipinagpatuloy ang kanyang pangangaral ng mabuting balita. At tayo ngayon ang nagiging bunga nito. Kaya maminamahal, sabi ng ating mahal na pastor, ako'y paroon na. Sabi ni Apostol Pablo sa kanyang mga salita, ang ating kagalang-galang, minamahal na pastor, pinagpahinga na sa kanya pong napakabigat na naramdaman sa kanyang pisikal na pangatawan, pagpapahirap ng lamig. Imagine kung inyong ma-imagine yung kanya pong karanasan dahil narinig natin ang mga prayer warriors na nagpapatotoo. Sabi nga ng aking pinsan si Brother Dante Kumon, ang sabi niya, alam mo ba kuya, kapag tumatakbo kami, habang binababaan ng ubi ng mga bomba, tumatakbo daw sila ng 2 kilometro, hindi na nila kayang dalhin ng ating mahal na pastor, papalitan na po daw sila, na sa sobrang talagang takot, sobrang talagang matirik yung kanilang tinatakbuhan, pagkatapos may bomba pa na bigla, maya-maya na lamang talagang bubulusok sa kanila. Mayroon pang mga sundalo nang sabi nila, ramdam namin yung tagos ng bala sa aming mga katawan. Pero ang ating Diyos ay nag-iingat sa amin. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi niya, maminamahal, yung kanyang
Kanya daw kasama na talagang kahit 10 kilometro pa, 12 kilometro, Brother June Lusa, Brother Jujo, Salino, maminamahal, karga-karga ang ating mahal na pastor. Sila daw talaga yung talagang masigasig na kapag sinabi ng Abu Sayyaf, takbo tayo, doon tayo sa lugar na yan, tayo safe tayo. Grabe, 10 kilometro, tatakbuhin nila, karga-karga nila sa nasa gitna ang mahal na pastor, may isang worker, may isang prayer warrior sa harapan, sa likod, andun isang prayer warrior, para may balsa, mayroon lang 2 kawayan, nilagay lang doon sa pinakahigaan ng ating mahal na pastor, pinakaupuan ng ating mahal na pastor. Grabe maminamahal. Ang sabi niya, grabing aming pagtitiis. Pero nakikita namin, hallelujah, pag anong sinabi ng ating mahal na pastor, lahat daw ng sinasabi ng mga Abu Sayyaf, hindi na nila sinusunod. Ang kanilang sinusunod ay yung sinasabi ng ating kagalang-galang na pastor. Kaya ang safety, maminamahal, nakita ng mga Abu Sayyaf na talagang sabi nga ni Commander Robot, tunay nga ang inyong pastor ay totoong propeta, totoong pastor ng ating mahal na Panginoon. Naniwala ang mga Muslim, maminamahal, na totoo ang ating kagalang-galang na pastor. Kaya sinabi, maminamahal, ng Pilipos 2:12 hanggang 13. Sa English na tayo diretso. Dahil napakahalaga nito, maminamahal. Paulit-ulit kong paborito kong bersikulo ito. Sinabi rito, wherefore my beloved, as ye have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence. Ito po'y pangungusap ng ating kagalang-galang, minamahal na pastor sa ating lahat. Nang sabi niya, mga minamahal kong mga kapatid, mga minamahal kong mga naligtas sa alang-alang sa inyong kaligtasan. Ngayon, sumunod kayo. Halila, dahil nandito pa ako, lalo na daw kayong sumunod kapag siya'y nandun na sa piling ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito, now how much more, that as in my presence only, but now much more in my absence. Work out your own salvation with fear and trembling. Ipagtrabaho ninyo ang inyong mga kaligtasan na may takot at panginginig. Sa 13, for it is God which worketh in you, both to will and to do of His good pleasure. Dahil ang Diyos po, maminamahal, ang nag-utos sa atin. Bakit talagang pagdating ng linggo, hallelujah, kahit wala kang may pamasahe, gusto mong magbihis, gusto mong pumarito, kahit maglakad ka na lamang, mangutang ka ng pamasahe para makarating lang sa gawain ng mahal na Panginoon. Dahil ang Diyos po ang nag-utos sa iyo na ipagtrabaho mo ang iyong kaligtasan na may takot at panginginig. Yan ang ipinagpili ng kanyang propeta, ng kanyang totoong pastor. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everyone say, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga, maminamahal, hallelujah! Pakinggan natin ang pinagbilin sa atin ng ating kagalang-galang na pastor. Anong sabi niya? Unang-una, na huwag ninyong kalimutan. Ang sabi niya, kung gusto mo ng langit, anong kailangan gawin mo? Huwag daw tayong umabsent sa gawain. Kung gusto mo ng langit, huwag kang mag-absent ng Miyerkules. Huwag kang mag-absent ng overnight prayer. Amen? Huwag mong unahin yung pakikihalubilo patuloy sa mga nagdiriwang sa mga patay. Hindi tayo nakikiisa diyan, maminamahal. Dahil wala po sa Biblia ang ipagdiwang ang mga patay. Dapat ang ipagdiwang ay ang mga buhay. Ang mga patay ay ang mga kaluluwa niyan. Andun na kagad sa kanilang destinasyon pagkatapos ng mamatay. Dahil sabi ng Biblia, it is appointed unto man once to die, and after death, the judgment. Kung naglilingkod sa ating mahal na Panginoon, diretsong langit. Pag hindi naglilingkod sa ating mahal na Panginoon, diretsong impyerno. Ano pa yan? Mga buto na lang, mga kalansay na lang, andyan sa sementeryo. Pwede silang alalahanin, pero wag po yung ginagawa nilang universal, A1, A2. Pwede 31, andun ka. O di, at 30, nandun ka. Huwag ka lang nang pumunta ng A1, nakiisa ka na. Hallelujah! Purihin natin mahal na Panginoon. At 3, at 4, pumunta ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dapat punong-puno ang ating pastoral pag-A1 at A2. Nung araw kami maminamahal, dekada 80, dekada 90, pag Holy Week, pag araw ng mga patay na siniselebrate nila, ang pastoral punong-puno ng nagpapasting, punong-puno na nagpupuri, punong-puno ng nakikiisa. Hallelujah!
sa pag-aayuno para sa mga Kristiyanong ating pang ipinagpipray, tinatawag pa ng ating mahal na Panginoon. Nasaan tayo, maminamahal? Nakakalungkot. Ang turo ng ating kagalang-galang na pastor ang atin pong sundin, atin pong kalingain, atin pong alalahanin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong turo nila? Pag wala kang ginagawa, long weekend, lahat na lang sa'yo. Every long weekend, family reunion na lang palagi. Bigyan mo naman ng long weekend ang ating mahal na Panginoon. Mag-join ka naman ng puri dito. Mag-join ka naman ng fasting dito. Mag-join ka naman ng talagang pagpaparangal sa iyong Diyos na tumawag sa iyo, kaya pinagpala ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Purihin ang ating Diyos na buhay. Unang-unang sabi niyan, huwag kang mag-absent. Pangalawa, anong sinabi ng mga propeta ng Diyos na minamahal? Hallelujah. Live a holy life. Mamuhay ka ng may kabanalan. Without peace and holiness, no man can see the Lord. Mayroon tayong mga nasaksihan, naaabutan sa kanilang tahanan. Minsan nga, maminamahal, daanan lang natin. Naka-shirt, nakapantalon, nakahubad. Ang pangtaas sa mga kalalakihan, nakasando. Alam nyo, maminamahal, tao lang kami na nakita namin, medyo nasasaktan kami dahil sayang yung aming pangangaral. Lalo na ang mahal na Panginoon, na siyang magliligtas sa'yo, na siyang tutubo sa'yo, lalo siyang nasasaktan. Bakit? Maging banal lang ba tayo kapag nandito sa gawain? Pag sa ating tahanan, hindi na? Sinabi ng 12:14 ng Hebrew, without peace and holiness, no man can see the Lord. Kung walang pagpakabanal, walang kaligtasan. Ang sabi mo, minamahal, hallelujah, ng 1 Peter chapter 1, verse 15 and 16, hallelujah, ang Diyos na tumawag sa atin ay banal, kailangan magpakabanal tayo. Amen. Dahil ang Diyos ay banal. Bakit hindi natin sundin yan? Baka nung auno, ados, nagtutunggaan doon sa inyong tabi, doon sa sementeryo, nakiisa ka pa sa tunggaan ng talagang ipinagbabawal na nakakalasing na alak. Hindi malayo. Kung talagang kayo nagkikisa, siyempre, mga loved ones ninyo na hindi paligtas, mga barkada ninyo, nagkikita-kita kayo. Alam niyo po ba ang alak na nakakalasing, yan ay pinagbabawal ng ating mahal na Panginoon dahil yan daw ay poison. Yan daw, minamahal, ay talagang nakasira sa katawang espiritual ng Kristiyano. Hindi mo ba alam na ang iyong katawan ay templo ng Diyos? Ang espiritu ng Diyos na nanahan diyan? Huwag ninyong lagyan ng alak yan. Huwag kayong uminom ng alak na nakakalasing. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yan ang ipinagbilin sa atin ng ating kagalang-galang na at minamahal na pastor. Kung gusto mo ng langit, live a holy life. Mamuhay ka ng may kabanalan. Dahil banal ang Diyos na tumawag sa iyo. Banal ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Magpakabanal tayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Maiksing panahon lang yung naiinitan tayo dito sa mundo. Dahil ang buhay ay napakaiksi. Pagkatapos maminamahal, paano yan? Pag tayo po'y sumalubong na sa ating mahal na Panginoon, hindi ka na nakitaan na sumusunod sa ipinagbibilin sa iyo ng kanyang propeta. Hindi mapahamak ka. Kaya nga, medyo binibigyan pa tayo ng 24 years para makita natin ang ating mahal na pastor na kanyang ginagawa. Alam niyo po, sa kanyang kwarto, pagdalo sa gawain, sa lahat ng oras, andyan yung sungbok, andyan yung Biblia. 24 hours, kanyang kaharap, palagi Biblia. Sumbok, lagi nagpupuri, pagising nagpupuri. Kahit ganoon ang kanyang kalagayan. Baka nagtataka kayong maminamahal. Bakit dito sa ating pastoral? Grabe, may nagpupuri na, pagkatapos may practice pa ang choir, may pagpupuri na naman. Tinuturuan tayong magpuri ng magpuri ng magpuri. Dahil sa langit ang ating gagawin ay magpupuri na lang ng magpupuri sa ating mahal na Panginoon. Wala ka nang ibang gagawin sa langit kundi magpupuri ng magpupuri. Kung hindi ka marunong magpuri dito, kung ayaw mo magpuri, ay hindi ka matatangkapin sa langit. Kinakailangan matuto kang magpuri dito pa lang sa lupa.
Matuto kang makiisang magpuri sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Bakit kapag nagpupuri, parang inaayawan natin, tinatakasan natin. Kaya nga, laging late. Tapos ng joyful, tapos ng sulim, saka ka darating. Di wala nang puri sa joyful, wala nang puri sa sulim. Gusto mo, preaching na lang dahil pagkatapos ng closing prayer na. Abay, saan yung 24 hours na hiniling sa iyo ng mahal na Panginoon? Hindi ka pa nag-aatin ng Wednesday, wala ka pang overnight, Sunday ka na nga lang, late ka pa. Ang ating mahal na pastor, maminamahal, kahit nasa bahay, kahit hindi siya, alis sa kanyang kalagayan na yun, maminamahal siya nakakasama, laging nandyan sa monitor ng ating live webcast, laging andyan yung Biblia, nagbabasa, laging andyan ang sungbok, nagpupuri. Alam niyo po ba, maminamahal? Sabi natin, beloved Minister Will D. James, tinanong daw ng mga nag-ayos sa ating mahal na pastor, ang sabi niya, grabe yung iyong kagalang-galang na pastor. Buong-buo yung kanyang ngipin. Ni isang sira, wala. Ni isang kinukutkot ng kung ano mang mga mikrobyo, wala. Buong-buo. Ang sabi na, grabe. For the last 89 years, buong-buo. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Grabe, maminamahal. At ang sabi pa nga, maminamahal, hallelujah, hindi ko maaaring nasabi ito sa inyo kung wala kayo nung sinabi ko. May isang Indian pastor na dumating. Nag-give tribute sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor, Will D. Estrada Almeida. Ang sabi na sa ating beloved minister, Will D. James, at sa kanilang mga beloved children, sa kanilang siblings, sa kanilang pamilya, pwede ba akong mag-alay ng coins sa talampakan ng inyong pastor? Just to pay tribute that he is really the end-time prophet, a man of God. Alam niyo, maminamahal, ang sabi ng ating beloved Minister Will D. James, ang sabi niya, wala, kung yan ang iyong paniniwala, sige po, gawin ninyo. Indian pastor, nagpitribute, nang sabi niya, mailagay ko man lamang sa talampakan yung coins, maminamahal, na kanilang pinaniniwalaan. Pagpapatunay na propeta ng Diyos, the end-time prophet, ang ating dearly beloved and honorable pastor, Evangelist Will D. Estrada Almeida. Kaya ang sabi ko, maminamahal, gaano tayo kapalad? Ako gaano ko kapalad? Nakasama nila ilang dekada, 1980s and 1990s. Dahil ako'y napakawalan naman nung 2000 dahil magkasama na tayo. Year 2000 up to the present, 24 years na. Palakpakan po natin ating malapit, magkasama tayo. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Kaya, this is a reminder. Romans chapter 15 verse 4 up to 6, kindly. Praise the Lord. Romans. Basa, lapit na tayo magtapos. Amen. Dito po sa aklat ng Roma, ang kabanatay 15, ang talatay 4 hanggang 6. Sapagkat ang anumang mga bagay na isinulat ng una ay nakasulat dahil sa ikatututo natin, upang sa pamamagitan ng pagtitiis at pag-aliw ng mga kasulatan ay magkaroon tayo ng pag-asa. Loobin nawa ng Diyos ng pagtitiis at pag-iliw, na kayo ay magkaisa ng pag-iisip sa isa't isa ayon kay Kristo Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Magkaroon daw tayo ng pagkakaisang pag-iisip. Ito'y hinabilin sa atin. Amen. Huwag tayong magkakanya-kanya. Huwag tayong separated. Sabi ng Psalms 133 verse 1, in union there's strength. Kung tayo nagkakaisa, mayroong tayong kapangyarihan. Malakas tayo. Amen. Itong sinabi, ipinag-iwan sa atin ng mga talata ng ating kagalang-galang at minamahal na pastor, maminamahal. Whatsoever things we written for times, we written for our learnings, that we, through patience and comfort of the Scriptures, might have hope. Next. Now, the God of patience and consolation grant you to be like-minded, one towards another, according to Christ Jesus. One-minded. Nagkakaisa. Alam mo,
wala ka ng ibang pupuntahan pa. Alam mo, isa lang ang nagdadala ng katotohanan ng mga katotohanan, ang The Jesus Miracle Crusade International Ministry. Saan ka pa pupunta? Ano pa bang iyong inihiling? Ano pa bang iyong inaantay? Isa na lang ating inaantay, ang pagbabalik ng ating mahal na Panginoon, ang pagtunog ng trumpeta, yes ay magbabalik, lalo na ngayon, maminamahal. Sa palagay ba ninyo, pababayaan tayo, na basta na lang tayo magkawindang-windang ng ating kagalang-galang na evangelista, ating kagalang-galang na assistant pastor, ando na sila sa piling ng ating mahal na Panginoon? Amen? Kung may nagbubulong doon na masamang espiritu, kung may nagbubulong doon si Satanas, mas nagbubulong ang ating mahal na Pastor Beloved Mama Der, ang kanyang binubulong doon, ang kanyang mga anak na saan man naroon, papatnubayan, iingatan ng ating mahal na Panginoon, pagpalain ang kanilang kabuhayan, ang kanilang pagninegosyo, ang kanilang paghahanap buhay. Amen. Amen. Ang kanilang pangingimpliyo, ang kanilang pagsasaka, ang kanilang pangingisda, lahat ng ating ginagawa, papatnubayan ng ating mahal na Panginoon. Dahil walang inaasam-asam ating kagalang-galang na pastor, kundi mapabuti ang lahat ng mga Kristiyano, ang lahat ng mga anak ng Diyos na pinagpala na nandito na sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ano pang mga pag-asa na yan, maminamahal? Dito po sa unang Pedro 3:8 hanggang 10, kindly. Praise the Lord. Lapit na tayo magtapos. 2 bersikulo. 2 mga talata. Dito po sa aklat po ng unang Pedro, sa kabanata ay 3 sa talatay 8 hanggang 10, katapus-tapusan, kayong lahat ay mga kaisang akala, madamayin, mga ibigang tulad sa magkakapatid, mga mahabagin, mga mapagpakumbabang pag-iisip, na huwag ninyong gantihin ng masama ang masama, o ng alipusta ang pag-alipusta, kundi ng pagpapala, sapagkat dahil dito kayo tinawag, upang kayo'y mangagmana ng pagpapala, sapagkat ang magnais umibig sa buhay at makakita ng mabubuting araw, ay magpigil ng kanyang dila sa masama, at ang kanyang mga labi ay huwag magsalita ng daya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kitang-kita niyo, maminamahal, ito yung inabilin sa atin ng ating dearly beloved and honorable parents in the Lord. Kaya bago sila lumisan, maminamahal, inayos na tayo. Amen? Amen? Mayroon na tayong pananampalataya na hindi matinag. Nakakatayo na tayo ng ating dalawang sariling mga paa. Hindi tayo umaasa at palaasa kung kanino man. Kaya na nating ipagtrabaho ang ating mga kaligtasan. Alam mo na ang katotohanan. Kung ikaw pa'y aalis at ikaw pa'y atras, ikaw pa'y kakaliwat kakanan, ano yung sinabi ng ating mga ngaral, ng ating mga apat na nagsusulat, mabuti daw pa na kumuha ka ng bato, ipukpok mo sa iyong ulo, o malaking mabigat na bato, itali mo sa iyong liig at tumalong ka sa dagat, kaysa malaman mo ang katotohanan at iwanan mo lamang. Tingnan niyo, maminamahal, grabe yung mga paalala yan. Anong sinabi ng ating mahal na Panginoon finally? Be all of one mind, isang pag-iisip, having compassion one of another. Love as brethren, be pitiful, be courteous. Tingnan mo, minamahal, yung binabanggit, magmahalan sa isa't isa. Amen? Amen? Magmalasakitan sa isa't isa. Magtulungan sa isa't isa. Anong bigat ng kanyang kapatid? Anong problema ng kanyang kapatid? Dinadamayan. Hallelujah! Anong problema? Pinupuntahan at talagang inaalalayan. Yan ang ipinagbibilin sa atin. Not rendering evil for evil or reeling for reeling, but contrariwise blessing, knowing that ye are thereunto called, that you should inherit a blessing. Tayo daw talaga, maminamahal, ang tagapagmana ng pagpapala. Tagapagmana ng pagpapala. Mga pagpapala ang itinuro sa atin na sino man ang makaabot sa mga pagpapalang ito, pinagpala na tayong lubos. Habang tayo, maminamahal, ay tumatakbo sa mga takbuhing ito, kinakailangan, hallelujah, focus ang ating isip, focus ang ating puso, focus ang ating buong pagkatao doon sa target natin, yung langit na ipinangako ng ating mahal na Panginoon na malapit na nating angkinin, maaangkin natin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
For he that will love life and see good days, let him refrain his tongue from evil and his lips that they speak no guile. Huwag daw tayo magdadayaan. Huwag tayo magsisinungalingan sa isa't isa. Huwag tayong gagawa ng mga pagsisinungaling. Hallelujah. Ingatan natin ating mga sarili. Kaya nga, ang gawa ng ebanghelista, ang gawa ng pastor, ang gawa ng guro, ang gawa ng propeta, ang gawa ng ebanghelista, ang sabi ng Ephesians chapter 4 verse 11, for the perfecting of the saints. Amen. Tayo piniperfecto. Yung fivefold ministry nagturo sa atin, tinuro na lahat na perfect soul, a perfect man, without wrinkles, without blemish, will be brought to heaven. Yun lamang kanyang dadalhin sa langit, a perfect church without blemish, without wrinkles. A perfect church. Ephesians chapter 5, verse 25, 26, and 27. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. A perfect church without blemish, without wrinkles, walang kulubot. Purong-puro sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Makikita, nagsisikap. Hindi man tayo perfecto, pero nagsisikap tayong maging perfecto. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi tayo nahihirapan magpaka-perfecto dahil kasama natin ang ating mahal na Panginoon. Mayroon tayong mga manggagawa, mayroon tayong helps, the elders of the church, para tayo alalayan. Nandiyan ang mga beloved children nating beloved pastor, beloved mama dear, para tayo tugay-gayan, subaybayan sa ating mga tungkulin sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Walang mawawala, walang aalis, bagkus lalo pang magbunga, lalo pang magpakarami, lalo pang magdala ng mga bunga. Romans 28 verse 20, Amen. Anong sinabi diyan? I will be with you unto the end of the world. Suma sa atin daw ang ating mahal na Panginoon, ang pagsusubaybay ng ating mahal na Panginoon sa atin. Hallelujah. Hallelujah. Sinabi riyan, sa Matthew chapter 28, verse 20, kindly. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay sa Mateo, ang kabanata po ay 28 at ang talata po ay 20, ito po sinasabi. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo kay San Mateo, ang kabanata po 28 at ang talata po ay 20, ito pong sinasabi. Amen, praise the Lord. Na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo, at narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Tinuro na sa atin lahat. Tinuro na. Amen. Amen. Aralin na lang natin, gawin na lang natin, sundin na lang natin. Dahil mayroon pang bonus. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, hallelujah, I am with you always unto the end of the world. Sa atin ang ating mahal na Panginoon, hindi tayo pababayaan. Hindi tayo iwanang comfortless. Last Sunday, anong narinig nating mensahe? Hindi tayo iiwanan basta-basta ng ating mahal na Panginoon. Iwanan tayo ng kanyang Santong Espiritu na magpapalakas sa atin na saan man tayo pumaroon, sa atin ng ating mahal na Panginoon. Hindi daw tayo pababayaan hanggang sa kanyang pagbabalik. Hindi tayo comfortless. Lagi tayong kinukomport ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos sa buhay. Hallelujah! Everybody shout, praise the Lord! Huling talata, Romans chapter 10, verse 7 up to 9. Kindly. Huling talata na po tayo. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 10, ang talata po ay 7 hanggang 10. Ganito po sasabi. Amen, praise the Lord. 14. Roma 14. Mga taga-Roma 14, talatang 7 hanggang 10. Brother Alvin. Roma 12 po. 7 po, 14. Brother Alvin, 14. Mga taga-Roma 14, 7 hanggang... Aklat po ng Roma 14 sa talata 7 hanggang 10. Sapagkat ang sino man sa atin ay hindi nabubuhay sa kanyang sarili, at sino man ay hindi namamatay sa kanyang sarili. Sapagkat kung nangabubuhay tayo, sa Panginoon tayo'y nangabubuhay. O kung nangamamatay tayo, sa Panginoon tayo'y nangamamatay.
Kaya't sa mabuhay tayo o sa mamatay man, tayo'y sa Panginoon. Sapagkat dahil dito ay namatay si Kristo at nabuhay na maguli, upang siya'y maging Panginoon ng mga patay at gayon din ng mga buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! O, mayroon pa bang malulungkot? Amen? Sa amin maminamahal, mabigat. Kaya iniiyak na lang natin. Sige lang, iyak lang natin. Dahil pagkatapos ng ating pag-iyak, i-comfort na tayo ng ating mahal na Panginoon. Biblia mismo nagsasabi, ano magagawa natin? May namamatay, namamatay. May nabubuhay, nabubuhay. Mamatay, mabuhay, kay Kristo tayo. Ang sabi ng huling talata, sabi doon maminamahal, pag tayo namamatay, tayo rin ay bubuhayin ni Kristo. Dahil katulad ni Kristo, nung siya'y namamatay, siya'y nabubuhay. Ganon din tayo. Kaya huwag mag-alala. Huwag tayo maminamahal gulumihanan. Amen. Amen. Dapat magsaya tayo. Huwag nating ikalungkot. Opo, mabigat sa loob. Kaya halos hindi kami makapagsalita. Pero salamat sa Diyos. Ang ating great comforter ay ang ating napakabait at pinakamamahal pa Jesus. Ang kanyang Santong Espiritu na sumasa atin palagi. Kaya sa kanya lamang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati, ngayon at magpakailanman. Tayo umawit sa ating malapit. Praise the Lord, Jesus. Di ba't ang langit ay para sa mga banal? Sa katulad ko na naghahanga, nagsusumika, nagtiis upang magkarating. Ang panalangin ay pagpalain na magkarating sa iyong piling, at ang pasanin ay iyong pawin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Si Jesus ay siyang pag-asa ko. Iba ang tagumpay ko ay matatamo kung magsusumika, magtatapat sa paglilingkod. Ang panalangin ay pagpalain na makarating, hallelujah, sa iyong piling. At ang pasanin ay iyong pawin. Ang pag-ibig ko, Jesus, ay sa akin. At kung ako ay nasa langit na, anong ligaya ang nadarama, kung walang iyakan, anong saya ang nadarama. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling, at ang pasanin ay iyong pawin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Ang panalangin ay pagpalain na
makarating sa iyong piling at kasasakin ay iyong piling. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Maminamahal, narinig natin ang mga pangangaral na mahal na pastor. The challenge now, are we going to move forward? Magpapatuloy ba tayo o titigil na? Kung titigil ka, sayang ang panahon na ginugol mo. Hindi ka tinawag para ikaw ay tumigil at magmana doon sa impyerno. Tinawag ka para magmana ng buhay na walang hanggan. Tinawag ka para makarating sa kalangitan. Nasa atin ang bola. Pero sabi naman ng pastor, huwag kang mapagod maglingkod. Dahil totoo ang langit. Totoo rin ang impyerno. Sabihin naman ng maraming tao, hindi totoo ang langit, maglilingkod pa rin ako, sabi naman ng pastor. Sapagkat siya siguradong sigurado na sa kanyang buhay, may Diyos na nagpapagaling. May Diyos na tumutugon ng panalangin. May Diyos na tumutugon sa lahat ng kanyang mga pangangailangan. Hindi siya iniiwanan. Hindi siya pinababayaan. Kaya sabi niya, patuloy at patuloy akong magdiling. Isa na pa nating awitan, mga minamati malapay. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang masangin ay iyong pawin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasangin ay iyong pawin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Mga minamahal, tayo natin dumalangin. Heavenly Father, talastas mo bawat puso ng iyong mga anak sa oras na ito. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Deep inside our hearts, we mourn. Nalulungkot kami. Pero salamat sa iyong banal na Espiritu. Umaaliw sa bawat iyong anak. Parating nangungusap na kami magpatuloy. The mission is still the same. Huwag mo kami pababayaan. Sa
iyo lamang kami umaasa. Pangawakan mo ang bawat isa. Turuan mo kaming magmahalan. At nang kami sama-samang sasalubong sa iyo, sa iyong muling pagbabalik, nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Sa ating mga minamahal na mga bisita, saan man kayo naroroon, 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-unay pananampalataya. Kinakailangan mananampalataya sa isang Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoon Jesus. Pangalaway, pagsisisi. Lahat ng tayo nagkasala. Kinakailangan magsisi, pero hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Ang Diyos ay nakikinig. God heareth the prayers of the righteous and not of the wicked. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng Acts 2:38, tanggapin mo ang bautismo sa pangalan ni Yesu Cristo. Sige, papatawad na yung kasalanan at tatanggapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo. Kailangan ganapin natin ito, mga minamahal, upang makumpleto ang ating kaligtasan. Ang pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Gawain niya ng malapan sa iyong pagpapatuloy. Hindi ito una tuli lamang, kundi simula pa lamang nawit ng iyong paglilingkod. Sama-sama tayo hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Tanggapin mo ang ating mahal na Panginoon. Habang ating mga minamahal kapatid, makipagkaisa kayo para sa ating pumaminamahal na mga bisita. Tayo natin naman ang dakilang Diyos, amang banal, sa iyong pangalang Isus. Maraming salamat po sa iyong mga salitang aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan. Patawarin mo ako. Nagsisisi ako sa lahat ng aking nagawa. Mga pagkakasala mo na magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kang tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay, diyan sa kalangitan. Sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen. Kami na lamang pumamin. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan. Ang pinakamama na Panginoong Jesus. Sa pandalangin namin ginagamit ng mga Strawell Estrada, Almeida, ang pumamin naman ang mga gagawa. Imadalangin ko sa iyo ang pumamin naman kapatid. Ang manday lang ka ng paglapit sa iyo. Tugunin mo sila ng kaparaanan. Sama sila naroon. Abutin mo sila, mga Panginoon. Walang bagay na mahirap sa iyo. Ano man kanilang mga pagkasala. Patawarin mo po sila, mga Panginoon. At nawa, mga Panginoon, ito hindi naman simula pa naman, kundi sila magpatuloy hanggang sa aming kang makasama sa iyong muling pagbabalik. Patawarin sila, mga Panginoon, sa kanilang mga napagkasalan, sulang kanilang pangalan, sa kalatang buhay dyan, sa kanilang 10 na kalumang sa buhay. Ito ang aming samot panalangin. Sa pangalan ni Jesus, in Jesus' mighty name, amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga pangangailangan. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman. Ang kanang kamay sa ating mga ulo. Ipatong natin sa ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Ano mang klaseng problem yan, mga minamahal? Kung tayo po may mga mahal sa buhay, nais nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamama na Panginoon Jesus sa iyong salita. Kapag aming maramdaman Santong Espiritu, kami makapangyarihan pala sa lahat ng gawa ng kaaway. Source na ito sa pandalay na aming ginagamit, minamarbagay sa Estrada, Almeida. Ang pamami naman ng mga gagaw, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na mga karamdaman. Diabetes, cancer, leukemia, COVID-19, high blood, stroke. I commit to us out in the mighty of Jesus. Be healed in Jesus' mighty name. All sicknesses and diseases, be healed in Jesus. Lahat ng mga panalamig, mga panlulupay-pay, pagkababag sa iglesia, I bind the power of that. Cast out Jesus' name. Cast out in Jesus' mighty name. Cast out, be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo natin tumayo, mga minamahal, at the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro. Ang kinina po natin na yung ating mga panalangin,
ito ay atin na pong natanggap. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating malapayon. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen. Praise the Lord. Diyan po natapos sa ating pagkakalsalita ng Diyos. At tayo dadako mga minamahal sa ating pong Holy Supper. Narito po ating pong beloved elder, ating beloved brother Alvin. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Jobin Ferrer. At habang ipinamamahagi po ang katas at ubas, ubas, mga minamahal at tinapay, at ito po'y umawit sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sisatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan nagawa laban sa'yo. Sumasamo, tumulong sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di magkarapat-dapat sa kabanalan mo. Biyayang kawan, kapatawaran sa'yo ay nagkamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag ngayon kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit ay di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nagkamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag ngayon kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nagkamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit ay di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nagkamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit ay di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran
Kung meron na pong lahat ng katas ng ubas at tinapay, tayo na po'y dumako, mga minamahal, sa ating pong banal na hapunan. Ang sabi po ng aklat ng Hebreo 12:2, namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya, na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya ay nagtiis ng krus, na niwalang bahala ang kahihiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Alalahanin po natin, mga minamahal, ang dakilang pagpapakasakit, ang dakilang pag-aalay ng kanyang buhay. Nagpapako sa krus ang ating pong pinakamamalaping Jesus. Tayo tinubos sa ating mga kasalanan na yung ating matutunguhan, mga minamahal, dati papunta na po doon sa naglalagablab na apoy, sa lake of fire. Subalit dahil sa kahabag ng ating dakilang Diyos, dahil sa kanyang biyaya, mga minamahal, ibinigay niya ang kanyang buhay. Subalit hindi pa po natapos doon ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos, sapagkat maraming nakalimot sa sakripisyo ng ating dakilang Diyos. Kaya't ang ating pong pinakamamahal na Jesus, dahil sa pag-ibig sa atin, na sinasabi ng Jeremiah 3:15, at bibigyan ko kayo ng mga pastor ayon sa aking kalooban, nakakandili sa inyo sa buong katotohanan ng kaalaman at unawa. Binigyan tayo ng pastor sa katauhan ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, na grabing sakripisyo. Sabi nga, mas marami pa ang oras sa pag-aayuno kaysa sa pagkain. Mas marami pa ang oras sa pagpupuri kaysa sa kanyang pamilya. Mas marami pang oras sa pakikipag-ugnayan sa ating dakilang Diyos. Siya pananalangin, idinadalangin ang bawat isa sa atin na tayo pag-ingatan saan man tayo pumunta. Na tayo ibalik ng ating dakilang Diyos sa oras na tayo tumalikod, mga minamahal, sapagkat iba sa atin tumalikod. Iba nag-backslide, mga minamahal, subalit dahil sa panalangin ng Ebanghelista, ay kinabagan muli ng ating dakilang Diyos, ibinalik sa kanyang banal na gawain. Aalalahanin natin ang mga sakripisyo ng ating dakilang Diyos at ng kanyang propeta. Ang sabi po ng aklat, mga minamahal, ng unang Korinto, sa kabanatay 11, talatay 27 hanggang 28, kaya't ang sino mang kumain ng tinapay o uminom sa saro ng Panginoon na di nararapat, ay magkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Datapwat siya sa atin ng tao ang kanyang sarili, at saka kumain ng tinapay at uminom sa saro. Bago po tayo sumalos sa banal na hapunan, sapagkat ito po ay banal, siya sa atin po muna natin ang ating mga sarili. Meron tayong mga kasalanan, mga lihim, mga minamahal, na hindi pa natin lubos na ihihingi ng tawad, mga minamahal. Kung meron pa tayong mga kasalanan ganito, mga minamahal, magpakumbaba tayo sa mahal na Panginoon. Magsisipot tayo. At kung meron man tayong kagalit, mga minamahal, meron tayong kagalit o merong galit sa atin, mga minamahal, lumapit po tayo, magpakumbaba, kapatid, patawad. Kung ano man ang nagawa ko, patawarin mo ako. Magpatawaran po tayo sa isa't isa, mga minamahal. Sapagkat kung hindi tayo marunong magpatawad, hindi tayo patatawarin ng ating Ama na nasa langit, mga minamahal. At sa ating po mga minamahal na mga bisita, kung meron po tayong mga baguhan, bisita, hindi pa po kayo pwedeng sumali sa hapunan. Kung hindi pa po kayo nakapagdesisyon na after ng gawain, kayo magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Subalit kung tayo po ay nakapagdesisyon na, pagkatapos ng gawain ng ating dakilang Diyos, magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, maaari na po tayong sumalo, mga minamahal. At tayo po'y sama-samang manalangin, mga minamahal. Tayo humingi ng tawad sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Paiso Kristo.
Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, marami pong salamat malapay noon sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkakalumusabaw sa amin, lalo po sa iyong abang lingkod. Kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang malapay noon. Saan man kami nasumpungan o malapay noon, sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kaabagan mo po kami't patawarin, hugas na linisin ng iyong banal na dugo mago sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo po kami umalapay noon, karapat dapat sumalo sa banal na hapunan. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng unang Korinto, sa kabanata po ay 11, sa talata po ay 23 hanggang 24. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Jesus ng gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Kanin po natin mga minamahal. Muli, mga minamahal, sa ganun pa ring aklat, sa talatay 25. At gayon din naman, hinawakan ng saro, pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo'y magsisiinom sa pag-aalaala sa akin. Hallelujah. Maraming salamat po malapay nun. Ay dakilang pag-ibig ka ba sa bawat isa. Kadala ng aming mga pagkukulang. Patuloy mo kami malapay nun. Nililingap, kinakalingap. Patuloy kang kumikilos sa aming kalagitnaan. Hallelujah. Thank you so much, Daddy Jesus. Hallelujah. Para sa ating kaligtasan.
Palagpakan po natin ng malakas mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Jesus, ang ating napakabait na Diyos na buhay sa langit. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang.